Pearlville TV Reincarnation of the Strongest Sword God Kabanata 2816 Walang aalis Hindi maiwasan ng lahat na magduda sa kanilang mga mata nang makita nila ang lalaking nakabalabal. Pagkatapos ng lahat, ang Melt Kabara ay isang level 162, tier 4 na NPC. Bagamat isa lamang siyang tier 4 na ranger na hindi isang klase na nakatuon sa lakas, mayroon pa rin siyang malaking kalamangan sa mga tuntunin ng mga antas hindi lang siya isang pag-iral na maaaring labanan ng mga kasalukuyang manlalaro. Gayunpaman, pinalipad ni Shifeng ang Elemental Hunter sa isang hit. Gaano kay ang lakas niya? Siya ba talaga ang Black Flame na iyon? Nakatayo sa mga taong nanunood, ang matipunong lalaki mula sa Silver Lion Adventurer Team ay namanghanang matuklasan niya ang pagkakakilanlan ni Shifeng. Ang kanyang mga miyembro ng kupunan ay katulad na natulala. Hindi nila akalain na ang estranghero na napagpasahan ng kanilang commander na kaibiganin ay talagang isang malaking shot. Higit pa rito, isa itong malaking shot na may kakayahang humanig sa buong domain ng Diyos. Guild Leader Nagulat din si Fire Dance at ang iba pa nang makita nila si Shifeng na papalapit sa kanila. Hindi nila akalain na nakabalik na si Shifeng. Kuya Black Flame, talagang pinaghintay mo kami. Isang mapait na ngiti ang ipinakita ng matigas na puso nang makita niya si Shifeng. Bagamat hindi gaanong oras ang lumipas mula nang maghiwalay sila sa Ruined Mountain Range, Parang ilang buwan at taon na ang lumipas sa kanilang panig habang ang pressure na kinakaharap nila mula sa iba't ibang superpower ay tumaas sa araw-araw. Sa kabutihang palad, nakahanap ang kanilang mga eksperto sa pinakamataas na antas ng ilang tier 4 na legacy lands habang ginalugad ang level 130 na mga mapa. Bilang resulta, mabilis na nagawa ng kanilang tatlong guild ang tatlong tier 4 na manlalaro, na agad na naibsan ang pressure na kanilang kinaharap sa Twin Towers Kingdom sa malaking margin. Patuloy din silang nakakakuha ng kumpletong tier 3 legacies mula sa Secret Covenant Tower, na nagbigay daan sa kanilang guild na makagawa ng tier 3 na mga manlalaro ng mabilis. Dahil dito, ang kanilang tatlong guild ay nagawang tumagal hanggang ngayon, kahit na sa balat ng kanilang mga ngipin. Ang pagbabalik ni Shifeng ay walang alinlangan na nagpapataas ng kanilang puna ni Thailand kapangyarihan. Nang makita ni Illusory Word si Shifeng, siya rin ay nakahinga ng maluwag. Matagal na silang lumalaban para lang magtiis hanggang sa sandaling ito. Samantala, ang hitsura ni Shifeng ay nagdulot din ng kaguluhan sa mga miyembro ng pangkat ng Starlink. Walang sino man sa kanila ang umasa na muling lilito si Shifeng sa isang biglaan at napakalakas na paraan. Black Flame, handa ka nang magpakita ng sarili. Tumawa si Lu Xing Luo habang nakatingin kay Shifeng. Matagal na akong naghihintay. Ngayon, hahayaan kitang makita ang Zero Wing na namamatay sa harap ng iyong mga mata. Lahat, atake. Sa totoo lang, bahagyang nagulat si Lu Xing Luo sa pagdating ni Shifeng hindi niya akalain na makakabalik si Shifeng mula sa Silyadong Dragonheart City ng ganoon kabilis. Si Lu Xingluo ay orihinal na nagplano na gamitin ang paglipol ng fire dance at ang iba pa para pilitin si Shifeng na lumapit. Ngayon, hindi na niya kailangang pahirapan ang sarili niya. Sa sandaling matapos magsalita si Lu Xingluo, ang Sword Demon, Wind Demon, at Tengo, na lahat ay umabot sa Tier 4, ay lumipat upang palibutan ang mga miyembro ng Zero Wing. Lamang, ilang sandali matapos ang trio ay lumabas sa pasukan ng residence, dalawang figure ang hamarang sa kanila. Kailangan mong talunin muna tayong dalawa bago ka magpatuloy. Walang buhay na sabi ni Thorn habang hinahawakan ang sibat na nakasabit sa kanyang likod at winalis iyon sa tatlong kaaway na nasa harapan niya. Sa oras na ito, tumigil si Lifeless Thorn at Solitary Nine sa pagtatago ng kanilang mga aura sa buhay. Dalawa pang tier apat na aura ang kumalat sa buong larangan ng digmaan na nakamamanghang grupo ni Sword Demon. Dalawa pang tier 4. Ilang tier 4S mayroon ng zero wing. Nagulat ang iba't ibang malalaking kapangyarihan ng maramdaman nila ang mga aura ni Lifeless Thorn at Solitary 9. Sa yugtong ito ng laro, ang mga manlalaro ng tier 4 na ay bihira pa rin gaya ng balahibo ng Phoenix. Ang isang superpower ay magiging mapalad na magkaroon ng kahit isang tier 4 na manlalaro. Gayunpaman, batay sa nakikita nila ngayon, ang Zero Wing ay mayroon ng limang tier 4 na manlalaro kahit na ang limang mahusay na super guild ay wala pang ganoong puwersa. Talagang may kakayahan kayong mga taga Zero Wing. Matapos masulyapan ng Lifeless Thorn at Solitary Nine, lumingon si Lushing Luo kay Shifeng at Ginishan. Sa kasamaang palad, lahat kayo ay nasa loob ng Master Barrier ngayon. Kahit na mayroon kang higit pang mga tier apat sa iyong panig, wala ka pa rin pagkakataon na manalo. Nang marinig ito, ang iba't ibang nanunood ay nataranta at lubos na sumang-ayon sa mga salita ni Lushing Luo. Marso, pumunta ka rin utos ni Thousand Miles habang nakatingin sa Silent March. Siguraduhin hindi aalis ng buhay ang Black Flame sa lugar na ito. Magkakaroon tayo ng problema pagkatapos kung hindi. Opo, ginoo. Tumango, kinuha ni Silent March ang kanyang mga tauhan at sumama sa trio ni Sword Demon. Nang makitang kumikilos din ang Silent March, isang tier 4 na necromancer, ang mga nanonood naman lalaro ay napabuntong hininga ng hindi na mamaliin. Bagamat mas marami pa rin ang panig ng Starlink, nagkaroon ito ng tulong ng isang Master Barrier at tatlong Tier 4 na NPC. Walang pagkakataon ng panig ni Zero Wing. Gayunpaman, bago dumating ang Silent March bago ang Lifeless Thorn at Solitary Nine, biglang naglaslat si Shifeng sa kalangitan. World Breaker Sa susunod na sandali, isang nakasisilaw na kinang ang bumaril sa kalangitan at agad na tumagos sa Magic Barrier. Kasunod nito, nabasag ang harang, at nawala ang matinding pressure na naramdaman ng mga miyembro ni Zero Wing. Anong master barrier? Tumingin kay Lu Xingluo, mahina nagtanong si Xifeng, ibig mo bang sabihin itong sirang bagay? Sa sinabi ni shefeng binalot ng katahimikan ng buong larangan ng digmaan. Si Lu Xingluo, sa partikular, ay lubos na tinamaan habang tinitingnan niya ang nawawalang hadlang. Imposible. Kahit na ang isang superior mythic monster ay mahihirap sirain ang hadlang na ito. Paano niya nagawang? Sa oras na ito, naramdaman ni Lu Xingluo na parang binabangungot siya. Either that or the heavens are playing a trick on him. Guild leader. Ikaw ba? Tier 4 na player pa lang. Sa oras na ito, pabayaan si Lu Xingluo at ang iba't ibang miyembro ng superpower, maging ang fire dance at ang iba pa ay napangangasa gulat sa eksenang ito. Ito ay isang hadlang na may kakayahang mahuli ang mga superior mythic na halimaw. Gayunpaman, sinira ito ni Shifeng sa isang hiwa. Hindi maganda. Maaari silang tumakas ngayong nasira na ang harang. Mabilis na tumugon sa sitwasyon, tumingin si Thousand Miles kay Lo Lu Xingluo at hinimo, Guild Leader Xingluo, kailangan nating mag-isip ng plano ng mabilis. Kung gustong tumakas ng isang tier 4 na manlalaro, kahit na ang mga tier 4 na NPC ay mahihirapang pigilan sila. Samantala, kung nabigo ang kanilang paksayo na makuhang buhay ang mga miyembro ng Zero Wing, mas mahihirapan silang makitungo sa tatlong guild pagkatapos. Sa kabilang banda, ang Unyielding Heart at Illusory Words ay nakahinga ng maluwag sa sitwasyong ito, nang wala na ang magic barrier, hanggat nakakalat sila at tumakas, hindi sila makukuha ng tatlong tier apat na napits. Bukod dito, nasa loob pa rin sila ng Sky Spring City. Kung magdulot ng kaguluhan ng tatlong tier apat na napits, tiyak na makikialam ang tier apat na maistrado ng Sky Spring City. Sa oras na iyon, magagawa ng maistrado na ay pindaw ng kahit isa sa mga NPC ng Secret Hand. Gayunpaman, bago makapagbigay ng utos si Nalo Shingluo at Thousand Miles, Tumalon si Shifeng sa ere sa itaas ng Starlink's residence at sinilip ang mga tao sa ilalim niya. Ang sitwasyong ito ay nalilito sa iba't ibang nanonood na mga manlalaro. Hindi nila maintindihan kung bakit nilapitan ni Shifeng ang Starlink's residence sa halip na tumakas. Takbo! Pagtingin kay Thousand Miles, tumawa si Shifeng at sinabing, sa tingin mo ba ikaw lang ang may kakayahang magpatawag ng Tier 4 ni Pisiz? Walang aalis ngayon. Mananatili kayong lahat dito, Pagkatapos sabihin yun, kinuha ni Shifeng ang dalawang summon guard scrolls mula sa kanyang bag at inactivate ang mga ito. Kabanata 2817 Baliktad Habang binibigkas ni Shifeng ang incantation para i-activate ang summon guard scrolls, dalawang magic array ang lumitaw sa kanyang harapan. Makalipas ang isang segundo, dalawang figure ang lumitaw mula sa mga magic array na ito. Kasabay ng paglitaw ng dalawang figurang ito, lahat ng naruroon ay nakadama ng hindi pa nagagawang presyon na nagpapabigat sa kanilang katawan. Tier 4 na Personal Guards Paano niya nagawa? Napanganga ang iba't ibang miyembro ng Major Powers nang makita nila ang dalawang bagong figure sa ere. Maraming manlalaro ang nagmamay-ari ng Personal Guards in God's Domain, ngunit ang mga may kakayahang magkaroon ng Tier 4 na Personal Guards sa yugtong ito ng laro ay mabibilang sa mga daliri ng isa. Ito ay dahil mas nahihirapan ng mga NPC na ma-promote sa Tier 4 kaysa sa mga manlalaro. Maging ang Fine Gold Guards ay hindi hihigit sa 25% na pagkakataong magtagumpay. At kung sakaling mabigo, ang mga personal guard na ito ay kailangang maghintay ng isang buong buwan bago nila muling hamunin ang kanilang promotion quest. Bukod dito, ang rate ng tagumpay ay hindi magbabago kahit kaunti. Gayunpaman, ngayon, aktwal na nagpatawag si Shifeng ng dalawang tier 4 na personal guards. Samantala, ang dalawang personal guard na ito ay walang iba kundi sina Nakait at Ana. Dahil abala ang dalawang NPC sa paghamon sa kanilang tier 4 na promotion quests dati, matagal na silang hindi pinatawag ni Shifeng. Sa kabutihang palad, sina Nakait at Ana ay nagtataglay ng hindi kapanipaniwalang mataas na potensyal sa paglago. Pareho silang matagumpay na napromote sa tier 4, at ang kanilang kasalukuyang mga antas ay nalampasan pa ang shifeng ng malaking margin. Sa oras na ito, nabot na ni Kait ang level 146, samantalang si Ana ay nasa level 149. Habang ang kanilang mga antas ay mas mababa pa kaysa sa tatlong NPC ng Secret Hand Association, ang pagkakaiba ay baliwala. Pagkatapos maabot ang Tier 4, ang mga pangunahing salik na nagbigay daan sa mga Tier 4 na NPC na sumailalim sa mga qualitative improvement ay ang Fragmented Legendary Weapons and Equipment, Control sa Mana, at ang bilang ng Tier 4 na Skills at Spells na natutunan. Sa pagdating ni Nakite at Ana, kahit isang hangal ay masasabi na ang mga mesa ay lumiliko. Dati, pagkatapos mawala ng Starlink at ng iba't ibang superpower ang suporta ng kanilang Master Barrier, ang kanilang kawalan sa mga numero ay nangangahulugan na maaari lamang silang umasa sa mga NPC ng Secret Hand Association upang madaig ang panig ni Zero Wing. Gayunpaman, maaaring palayasin ni Nakait at Ana ang hindi bababa sa dalawa sa tier 4 na napits ng association. At sa lumalalang kaguluhan, ang tier 4 na mahistrado ng Space Spring City ay malamang natutulong sa lalong madaling panahon. Sa makatuwid, ang Starlink at ang iba't ibang mga superpower ay wala ng anumang mga pakinabang sa oras na ito. Sa katunayan, duhado pa nga sila dahil may tatlo pang tier 4 naman lalaro ang panig ni Zero Wing kaysa sa kanila. Ang pagkakaiba ng tatlong tier 4 naman lalaro ay maaaring mukhang hindi gaano, ngunit ito ay higit pa sa sapat upang mawala ng pag-asa sa Starlink at sa iba't ibang mga superpower. Ito ay dahil kahit na ang 10,000 tier 3 naman lalaro ay hindi sapat upang labanan ang tatlong tier 4 naman lalaro. Magreresulta lamang iyon sa one-sided massacre. Higit pa rito, na may epekto pa rin ang Selyu sa Space Spring City, ang tanging paraan upang makapag-teleport ang mga manlalaro palabas ng lungsod ay sa pamamagitan ng Teleportation Hall. Ang sitwasyong ito ay lubhang nakapipinsala para sa panig ng Starlink. Nang makilala ni Lu Xingluo ang sitwasyon, ang kanyang kutis ay naging hindi maipaliwanag na pangit. Hindi niya pinangarap na maibabalik ni Shifeng ang sitwasyon at mailagay pa siya sa matinding kahirapan. Guild Leader Xingluo, ano ang dapat nating gawin ngayon? Kung ito ay dumating sa isang away, natatakot ako sa ating panig. Nag-aalala tanong ni Thousand Miles habang nakatingin kay Lu Xing Luo. Si Lu Xing Luo ay may buong responsibilidad para sa operasyong ito. Nandito lang si Miracle at ang iba't ibang superpower para magpakita ng suporta. Pagkatapos ng lahat, paulit-ulit na ginagarantiyahan ni Lu Xing Luo na ibababa niya ang Zero Wing sa pagkakataong ito. Pagkatapos, hahatiin ng iba't ibang superpower ang Secret Covenant Tower at ang mga teritoryo ng tatlong guild sa kanilang sarili. Ngayon, bago pa man maputol ni Miracle ang Zero Wing, nawala na ito sa Miracle Dragon. Bukod dito, sa bilis na ito, kahit na ang Silent March at si Thousand Miles mismo ay malamang na mapahamak. Naiintindihan ko. Walang magawa si Lu Xing sinabi ni Lu akala ko noong una ay sapat na ang mga paraan na ito para ibagsak ang Zero Wing. Mukhang kailangan ko pa rin humingi ng tulong sa kanila sa huli. Humihingi ng tulong nila. Sa mga salita ni Lu Xing napagtanto ang Thousand Miles. Pagkatapos ay tumingin siya sa kalapit na kupunan ng ilang dosenang manlalaro at bamulong, pwede ba? narinig na ni Thousand Miles ang mahiwagang guild na kilala bilang Hundred Ghosts. Isa itong guild na walang paggalang o takot kahit sa Five grade Super Guild. Hindi niya akalain na magkakaroon talaga si Lu Xing Luo ng ganoon kalalim na koneksyon sa Hundred Ghosts. Tama iyan. Sila iyon. Tumango si Lu Xing Luo. Pagkatapos ay tumingin siya sa gwapong kabataan na nangunguna sa pangkat ng Hundred Ghosts at tumawag, Brother Abyss, natatakot ako na abalahin kita para sa tulong. Kapag nakaahon na tayo sa sitwasyong ito, sasang-ayon ang Starling sa lahat ng iyong kondisyon. Mabuti. Matagal ko nang hinihintay ang mga salitang ito, Guild Leader Xing Luo. Napangiti si Awakened Abyss nang marinig niya ang pangako ni Lu Xing Luo. Dahil pinag-isipan mo na ito, ang Hundred Ghosts ay natural na hindi uupo at walang gagawin. Salamat, Kuya Abyss. Nakahinga ng maluwag si Lu Xing Luo. Si Shifeng ay talagang inilagay si Lu Xing Luo sa isang sulok sa pagkakataong ito. Dahil nasa loob sila ng Sky Spring City, na nagkataong teritoryo din ni Zero Wing, ang mga miyembro ng Starlink ay makukulong lahat kapag sila ay namatay o nahuli sa loob ng lungsod. Samantala, ang sentensya sa bilangguan ay maaaring tumagal kahit saan mula sa ilang araw hanggang mahigit isang ng araw. Talagang hindi ito isang resulta na maaaring tisin ni Lu Xing Luo. Ngayon na ang Hundred Ghosts ay sumang-ayon na mamajitin, gayon paman, ang Starlink ay makakatakas sa suliraning ito. Alam na alam ni Lu Luo kung anong uri ng kapangyarihan ang sumusuporta sa Hundred Ghosts. Hindi ito isang bagay na maaaring labanan ng mga superpower ng pangunahing kontinente. Narinig ng iba't ibang malalaking kapangyarihang naruroon ng pag-uusap ni na Lu at Awakened Abyss. Gayun paman, hindi nila maintindihan kung bakit hihingi ng tulong si Lu Luo, ang guild leader ng Starlink, sa Awakened Abyss. Bukod dito, kitang-kitang nakahinga si Lu Luo nang marinig niya ang positibong tugol ng guwapong binata. Sino ang mga taong iyon? Si Lushin Luo ay talagang humihingi ng tulong sa kanila. Gaano kayo ka-ignorin? Iyan ay daang multo. Hindi ko akalain na magagawa ng Starlink na makipagsosyo sa 100 ghosts. Talagang naka-jackpot ang Starlink sa pagkakataong ito. Narinig ko na kahit ang limang mahusay na super guild ay kailangang magpakita ng paggalang sa daang ghosts. Bagamat ang 5 great super guild sa simula ay nagpadala ng maraming sikat na eksperto para makipaglaban sa 100 ghosts, wala sa mga ekspertong iyon ang nakabalik ng buhay. Marami sa mga malalaking kapangyarihang naruroon ay walang alam sa pag-iral ng Hundred Ghosts. Matapos marinig ang paliwanag ng ilang taong may sapat na kaalaman, mabilis nilang naunawaan kung gaano pambihira ang pagkakaroon ng Hundred Ghosts. Sa kabilang banda, hindi napigilan ng Unyielding Heart and Illusory Words na gumawa ng mga pangit na ekspresyon. Shit! Bakit makikipag-partner ang Hundred Ghosts sa Starling? Napuno ng frustration ang mga mata ni Unyielding Heart nang marinig niya ang Awakened Abyss na sumang-ayon sa kahilingan ni Lu Luching Luo. Matapos magdibo ang Hundred Ghosts sa pangunahing kontinente, nakatanggap ang kanyang guild leader ng isang kahangahangang lihim na mensahe. Pagkatapos, binalaan ng kanyang guild leader ang lahat sa guild na huwag pukawin ng mga miyembro ng Hundred Ghosts. Kung hindi, magkakaroon ng hindi maisip na mga kahihinatnan. Noong una, inakala ni Unyielding Heart na tinanggap lang ng Hundred Ghosts ang imbitasyon ng Starlink para hamunin nila ang ilan sa mga eksperto dito. Hindi sumagi sa isip niya na ang Hundred Ghosts talaga ay nagplano na makipagpartner sa Starlink. Ang debut ng chapter na ito ay nangyari sa N0 Vil B1N. Illusory words ay katulad na puno ng pagkabigo. Matapos makitang ipinatawag ni Shifeng ang kanyang mga personal na gwardya, naisip niyang makakayanan nila ang isang matinding suntok sa Starlink at sa iba't ibang superpower. Gayunpaman, ngayon na ang Hundred Ghosts, isang pag-iral na kahit na ang Five grade Super Guilds ay kinatatakutan, ay sumang-ayon na pumasok para sa Starlink, kung ang kanilang tatlong guilds ay magpipilit na kumilos laban sa Starlink, sila ay magiging isang kaaway ng Hundred Ghosts. Sa susunod na sandali, pagkatapos pumayag ang Awakened Abyss sa kahilingan ni Lu Xingluo, tumangala siya kay Shifeng at sinabing, Guild Leader Black Flame, Hundred Ghosts ay may ilang pakikitungo sa Starlink. Maaari mo bang iligtas ang Starlink bilang paggalang sa 100 Ghosts? Kung kailangan ng Zero Wing ng tulong sa hinaharap, ako, ang Awakened Abyss, ay tiyak na tutulong. Sa sandaling matapos magsalita ang Awakened Abyss, lahat ng naruroon ay lumingon kay Shifeng na umaaligid pa rin sa himpapawid. Lahat sila ay nagtaka kung ano ang isasagot niya. Bagamat ang pag-iwas sa Starlink dito ay mga ngahulugan ng pagkawala ng pagkakataong humarap sa Starlink, ang Zero Wing ay makakakuha ng pabor ng 100 ghosts. Ito ay hindi nangangahulugang isang nawawalang transaksyon. Pagkatapos ng lahat, ang 100 ghosts ay isang misteryosong guild na kahit na ang 5 grade super guild ay kailangang magpakita ng paggalang. Ang pagkakaroon ng pabor sa gayong pag-iral ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo. Respeto. Pabor. Tumawa si Shifeng habang nakatingin sa Awakened Abyss. Noong itinutulak tinutulak ng Starlink ang ating tatlong guild sa dead end kanina, bakit hindi kita nakitang tumayo para sa amin noong mga oras na yun? Gayunpaman, ngayon na ang Starlink ay nasa isang desperado na sitwasyon, sinasabi mo sa amin na palayain sila. Sa tingin mo ba napakamura ng respeto ko? Ano ang gagawin mo kung hindi kita ibigay? Kabanata 2818 Masyado mong napakataas ng iyong sarili. Nang matapos magsalita si Shifeng, dinalot ng katahimikan ng buong larangan ng digmaan. Walang sino man ang umasa na si Shifeng ay hindi magpapakita ng anumang pagpapahalaga sa Hundred Ghosts. Isang malamig na kislap ang sumili sa mga mata ni Awakened Abyss sa tubo ni Shifeng. Guild Leader Black Flame, ang mungkahi ko ay kapakipakinabang para sa ating magkabilang panig. Kung ang Hundred Ghosts ay nakikialam na isinasantibi ang lahat, sa mga tuntunin lamang ng bilang ng Tier 45, ang Zero Wing ay hindi magkakaroon ng malaking kalamangan, malamig na sabi ni Awakened Abyss. Kung pipilitin mong manatiling matigas ang ulo, kailangan kong kunin ito bilang zero win na may masamang intensyon sa hundred ghosts. Pagkasabi nito, tumigil si Awakened Abyss sa pagtatago ng aura ng kanyang buhay. Agad-agad, kumalat sa buong larangan ng digmaan ang isang life aura na tumutugma sa tier 4 na napits ng Secret Hand Association. Sabay-sabay, inihayag ng Awakened Abyss ang glow effect ng kanyang kagamitan, ang resulta na nagpabuntong hininga ang mga manunood sa paligid. Ito ay dahil ang Awakened Abyss ay talagang ganap na nakatuon sa Epic Equipment. Bukod pa rito, bukod sa isang buong set ng Epic Equipment, ang Longsword ng Awakened Abyss ay hindi pangkaraniwan, na may anim na kumikinang na gemstones na nakalagay dito. At bagamat mukhang makaluma ang Longsword, ang aura na ipinalabas nito ay mas malakas kaysa sa Epic Equipment na suot niya ng may malaking margin. Samantala, ang maikling buhok na babae na nakatayo sa tabi ng Awakened Abyss ay tumigil din sa pagtatagol ng kanyang aura at kagamitan sa buhay. At tulad ng Awakened Abyss, ganap siyang nakatutok sa epic equipment at may dala siyang battle axe na katunggali sa lumpsword ng Awakened Abyss. Hindi ba't ang dalawang iyon ay medyo may sapat na kagamitan? Hindi nakakagulat na maging ang 5 great super guilds ay nag-iingat sa 100 boosts. Kahit na ang Starlink at ang iba't ibang mga superpower ay hindi kayang armasan ng kanilang mga miyembro ng napakahusay na mga bagay. Nang makita ng iba't ibang malalaking kapangyarihan ng nakasisilaw na kinang na bumabalot sa awakened abyss at ang maikling buhok na kagandahan, nagulat sila. Ang lahat ng naruroon ay nakakita ng epic weapons and equipment dati. Gayunpaman, ang pagsisikap na ganap na hawakan ng isang manlalaro ng mga epic na item na angkop sa kanila ay napakahirap. Gayunpaman, nagawa ito ng 100 ghosts para sa dalawang manlalaro. Makikita ng isa kung gaano kalakas ang 100 ghosts sa puntong ito lamang. Kaya naman, malinaw na hindi matalino para kay Zero Wing na gumawa ng isang kaaway ng 100 Ghosts sa oras na ito. Masamang intensyon. Tumawa si Shifang habang nakatingin sa Awakened Abyss. Masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo. Dahil gusto mong tumayo sa panig ni Starling, pagkatapos ay mamatay kasama sila. Pagkatapos sabihin yun, inalis ni Shifang ang liwanag ng dalawang mundo at pinaandar ang isang pababang slash sa Awakened Abyss. Unang espada, Light Shadow. Isang illusory greatsword na mahigit isang daang metro ang haba ang lumitaw sa kalangitan at bumaba patungo sa awakened abyss at sa maikling buhok na babae. Nabasag ang espasyo sa pagbangon ng greatsword, at ang awakened abyss at ang babae ay biglang nahihirapang gumalaw. How dare he? Nang makita ni Lu Luo at ng iba't ibang superpower ang eksenang ito, napanganga sila sa gulat. Hindi nila akalain na sasalakayin pa ni Shifeng ang mga sugo ng hundred ghosts. Baliw na bastard! Ang Awakened Abyss ay nagpahayag ng isang nagulat na ekspresyon nang makita niya ang Illusory Greatsword. Hindi niya inaasahan na gagawa ng ganoong kaagapay na aksyon si Shifeng. Higit pa rito, nakita niya ang lakas ng pag-atake ni Shifeng na nakakapigil. Maging ang mga tier 4 na NPC na nakaharap niya noon ay hindi makapagsagawan ng ganoong kalakas na pag-atake. Halos sa pamamagitan ng likas na ugali, ang Awakened Abyss ay naglabas ng isang kristal at walang pag-aalinlangan nitong binasag. Dalawang hadlang ang agad na lumitaw sa harap ng Awakened Abyss at ang maikli ang buhok na babae, na pinuprotektahan sila. Boom! Nang ang mapanlinlang na dakilang espada ay dumating sa unang hadlang, ang hadlang ay agad na nabasag. Pagkatapos lamang natuluyang nabasag ang unang hadlang ay nawala ang ilusyonaryong dakilang espada. Nagising si Abyss at ang maikli ang buhok na babae ay nakatingin sa kinalabasan na ito na hindi makapaniwala. Ang dual-layered barrier na ito ay produkto ng isang tier 4 na curse, isang tool na dala nila para sa mga emergency. Kahit na ang mga tier 4 na NPC ay hindi masira ang nabuong mga hadlang, ngunit binasag ni Shifeng ang isang layer. Sa madaling salita, kailangan lang ni Shifeng ng isa pang atake para sirain itong tier 4 na defensive curse. Aalis na kami. Inutusan ng Awakened Abyss ang kanyang kupunan na umatras ng walang pag-aalinlangan. Napakalakas ng kanyang mana technique. Ang mga elder lang ang makakaharap sa kanya, hindi namin mapipigilan ang kanyang ikatlong pag-atake. Sa sandaling matapos magsalita ang Awakened Abyss, ang mga miyembro ng Hundred Ghosts ay agad na nagkalat at tumakas. Ang nagising na abyss at ang babaeng maikli ang buhok ay lumukso sa hangin at pumunta sa gate ng Sky Spring City. Hindi sila nang ahas na subukang makipaglaban. Mukhang hindi kaganap na walang kakayahan, walang pakialam na komento ni Shifeng habang nakatingin sa natitirang hadlang sa kanyang harapan. Pagkatapos ay tiningnan niya ang mga tumatakas na figure ng Awakened Abyss at ng maipling buhok na babae at nagpatuloy, gayon paman, dahil naglakas loob kang makialam sa mga usapin ni Zero Wing, isa sa inyo ang iiwan ko ngayon para turuan kayo ng leksyon. Pagkatapos sabihin iyon, biglang nawala si Shifeng mula sa kinaroroonan niya. Nang muli siyang lumitaw, nasa harap siya ng Awakened Abyss. Ikaw. Ang hitsura ni Shifeng ay nagulat sa Awakened Abyss. Masyadong mabilis si Shifeng. Ang bilis ng kanyang paggalaw sa himpapawid ay halos kalaban ng isang flying mount. Gayunpaman, bago makapag-react ang awakened abyss sa sitwasyon, muling inilipat ni Shifang ang liwanag ng dalawang mundo. Maliwanag na pinili niya ang awakened abyss bilang kanyang target ng detention. Special Slash Itim na apoy Dahil ayaw makipagsapalaran, inactivate ng awakened abyss ang kanyang berserk skill, na pinalakas ang kanyang basic attributes ng malaking margin. Ngayon, maaari na siyang makipaglaban sa isang superior mythic monster na kapareho ng level. Huwag masyadong malayo. Ginamit ng Awakened Abyss ang kanyang buong lakas upang kontrahin ang pag-atake ni Shifeng, ang kanyang longsword ay nagliliwanag ng makulay na habang ito ay umindayog upang salubungin ang liwanag ng dalawang mundo ni Shifeng. Ngayon, ang lakas ng kanyang pag-atake ay hindi gaanong mas mahina kaysa sa light shadow na pinatay ni Shifeng noon. Boom! Dalawang luwang nakakalat sa langit ang lumitaw ng magbanggaan ng dalawang espada. Kaagad pagkatapos, ang Awakened Abyss ay bumagsak sa lupa sa ibaba tulad ng isang cannonball, at ang kanyang HP ay bumagsak. Sa isang kisap mata, ang Awakened Abyss's HP, na lumampas sa 20 milyon, ay nahulog sa zero, at ang kabataan ay naging mas patay kaysa patay. Kala Elimin Natigilan ng babaeng maikli ang buhok nang makita niyang pinatay si Awakened Abyss. Ang Awakened Abyss ay isa sa tatlong nangungunang eksperto sa mga nakababatang henerasyon ng 100 Ghosts, ngunit hindi niya talaga nakayanin ang kahit isang atake ni Shifeng. Nang makita ni Lu Xingluo at ng iba pang nakatayo sa loob ng Starlink's residence ang eksenang ito, sila rin ay nabigla. Hindi nila akalain na papatayin talaga ni Shifeng si A Weekend Abyss ng walang pag-aalinlangan, na hindi nagpapakita ng anumang takot sa 100 Ghosts. Takbo! Walang nakakaalam kung sino ang nagsabi ng mga salitang ito. Gayunpaman, sa sandaling lumitaw sila, ang libu-libong mga manlalaro sa loob ng Starlink's residence ay nakipagkasundo at nagsimulang tumakas kaagad. Maging ang mga NPC ng Secret Hand Association ay may malungkot na ekspresyon nang makita nila ang lakas ni Shifeng. Aalis na kami. Utos ni Melt Kabara na nauunawaan na hindi na pabor sa kanila ang sitwasyon. Sa kanilang tatlo lang dito, wala na silang magagawa laban kay Shifeng. Kaagad pagkatapos, ang tatlong tier apat na NPC ng Secret Hand Association ay lumiku upang tumakas sa Space Spring City. Gusto mong tumakas. Mangarap pa, Nakatingin kay Kite at Ana, inutusan ni Shifang, patayin ang lahat ng mga taong ito. Opo, ginuo. Magalang na tumugon si Kite at Ana na nakastandby hanggang ngayon. Pagkatapos ay naghiwalay sila at gumawa ng independenteng aksyon. Sa sumunod na sandali, hinabol ni Ana ang grupo ni Mel Kabara. Para naman kay Kite, sumali siya sa Lifeless Thorn at Solitary Nine sa pakikitungo sa mga manlalaro ng Tier 4 ng Starlink. Sa tingin mo kaya mo kaming pigilan mag-isa? Pagod ka na siguro sa buhay. Nagalit si Melk nang makita niyang paparating si Ana para harangin mag-isa ang grupo niya. Bagamat si Ana ay isang tier 4 na pag-iral, siya ay nasa level 149 lamang. Mahihirapan siyang pigilan ng kahit isa sa kanila, lalo pa silang tatlo. Siya ay karaniwang iniinsulto ang kanilang lakas sa pamamagitan ng pagdating sa kanila ng mag-isa. Gayunpaman, bago pa masabi ni Melk ang anumang bagay, pinakawalan ni Ana ang kanyang mana domain. Kagad, binalot ng mana domain ni Ana ang buong Sky Spring City, na ginawang mundo ng itim at puti ang lungsod. Sa ilalim ng epekto ng kanyang mana domain, ang mga manlalaro ng tier 3 ng Starlink at ng iba't ibang superpower ay hindi makagalaw. Para naman sa grupo ng tatlo ni Melt Kabara, naramdaman nila ang matinding pressure na pumipilit sa kanila, na nagpailalim sa mana sa loob ng kanilang mga katawan sa isang malakas na pagsupil. Halos hindi ma-extend ng tatlo ang sarili nilang mana domains na 20 yarda mula sa kanilang sarili. Ang lakas ng mana dumi ni Ana ay sadyang hindi ka panipaniwala. Bago pa makapag-react si Melkabara at ang dalawa pa, hindi mabilang na itim na kadena ang sumalakay sa kanila mula sa lahat ng direksyon. Sabay-sabay na lumitaw sa langit ang hindi mabilang na mga banal na espada at pinaputukan silang tatlo. Sa kabila ng trio na nagtutulungan at ginagawa ang kanilang makakaya upang palayasin ang mga pag-atake, talagang nanatili sila sa isang kumpletong kawalan. Lubusang ipinakita ni Ana ang kanyang lakas bilang isang epic guard, at ilang sandali lang ay natalo niya ang tatlong masasamang NPC. Lu Xingluo, dapat mo ring sundin ang iyong mga kaibigan. Agad na lumitaw si Shifeng sa harap ni Lu Xingluo at ibinato sa kanya ang liwanag ng dalawang mundo. Hindi niya binigyan ng puwang si Lu Luo para makahinga lang. Shit! Damag! Black Flame, babayaran kita para dito. Babayaran ka rin ng Dang Ghost para dito. Kinagat ni Lu Xingluo ang kanyang mga ngipin at binasag ang isa sa mga kristal na singsing -sing na suot niya. Sa susunod na sandali, isang kakaiba, kulay abong espasyo ang nabuo sa paligid ni Lu Xingluo at lubusang tinanggihan ng pag-atake ni Shifeng. Gayunpaman, nagpakawala rin si Lu Xingluo ng matinding sigaw sa kulay abong espasyo. Maliwanag na ang mahuli sa loob ng kulay abong espasyong ito ay hindi lubos na kaaya-aya para kay Lu Xingluo. Pagkaraan ng isang segundo, nawala ang kulay abong espasyo kasama si Lu Xingluo. Tiyak na alam niya kung paano tumakbo ng mabilis. Si Shifeng ay hindi nagulat ng tumakas si Lu Xingluo. Pagkatapos ng lahat, si Lu Xingluo ang guild leader ng Starlink. Magiging kakaiba kung wala siyang ilang makapangyarihang bagay na nagel iligtas buhay. Sa kabutihang palad, naabot na ni Shifeng ang kanyang layunin sa pagpunta rito. Pagkatapos ng kaganapan ngayon, mawawala ng Starlink at ng iba't ibang superpower ang libu-libong eksperto sa tier 3 at maraming eksperto sa tier 4. Bukod dito, kahit na namatay ang mga ekspertong ito, makukulong pa rin sila ng ilang araw sa bilangguan ng Space Spring City kapag sila ay muling nabuhay. Wala pang sampung minuto, sa tulong ni Naana at Kite, nilipol ng mga miyembro ng Zero Wing ang tatlong tier 4 na napits ng Secret Hand Association at ang iba't ibang eksperto sa tier 3 at tier 4 ng iba't ibang superpower. Namangha ang mga manunood na masaksihan ang pagkamatay ng iba't ibang mga dalubhasa ng superpower. Walang sino man sa kanila ang nangarap na ang krusada ng mga superpower laban sa Secret Covenant Tower ay matatapos. Ang nakatagong lakas ni Zero Wing ay lumampas din sa kanilang imahinasyon. Ang Guild ay hindi isang pag-iral na maaaring labanan ng iba't ibang superpower. Ang kahangahangang balitang ito ay mabilis na kumalat sa buong Twin Towers Kingdom. Nakarating pa ito sa mga karatig na kaharian at imperyo, na ikinagulat ng iba't ibang puwersa ng manlalaro doon. Kabanata 2810 Mga Pagbabago sa Kaharian ng Twin Towers Sa isang tiyak na bayan sa hangganan ng Fire Dragon Empire, sa oras na ito, nagpapahinga ang isang 3,000 man team ng tier 3 na mga manlalaro sa dalawang bar sa pangunahing kalye. Ang lahat ng mga residente ng bayan, maging mga manlalaro o NPC, ay labis na natatakot sa pangkat na ito. Ito ay dahil ang average na level ng team na ito ay level 125, tatlong level na mas mataas kaysa sa average na level ng tier 3 na mga manlalaro sa Fire Dragon Empire. Samantala, ang namuna sa makapangyarihang pangkat na ito ng mga manlalaro ng tier 3 ay isang babaeng may mahabang buhok na may kabayanihan. Nang tingnan ng mga manlalaro ang babaeng ito na nakaputing damit, ang kanilang mga titig ay may pagtataka at paggalang. Ang babaeng ito ay walang iba kundi ang unang manlalaro sa mythology na napromote sa tier 4, Cold Shadow, na ngayon ay first vice guild leader ng mythology. Bilang karagdagan, naabot pa niya ang level 133, labing isa na antas na mas mataas kaysa sa average na tier 3 na manlalaro. Napakalakas ng malamig at matalim na aura na ipinalabas niya kaya kahit na ang mga manlalaro ng tier 3 na mahigit isang daang yarda ang layo ay kinilig ng hindi sinasadya. Vice Guild Leader, kaka-rating lang ng balita mula sa Twin Towers Kingdom, si White Feather, na ngayon ay level 130, tier 4 na Guardian Knight, ay nagulat sa Cold Shadow. Ang Starling ay dumanas ng isang malagim na pagkatalo. Bukod dito, dahil sa bigla ang paglitaw ni Black Flame, maliban kay Lushinuo, wala ni isa sa mga eksporto ng iba't ibang superpower ang nakatakas. Halos 20,000 tier 3 na eksperto ang pinarusahan ng 10 araw na pagkakakulong sa bilangguan ng Sky Spring City. Sa wakas ay handa na siyang ipakita ang kanyang sarili. Si Cold Shadow, na tahimik na nagpapahinga habang nakapikit, ay hindi nagulat ng marinig ang ulat ni White Feather. Sa kasamaang palad, kahit na ang Black Flame ay nagbigay ng matinding suntok sa Starling at sa iba't ibang superpower, kinayaan pa rin niyang makatakas ang pangunahing tao. Ang Zero Wing ay malamang na makakaharap ng maraming problema pagkatapos nito. Pagkatapos ng lahat, ang taong nakatayo sa likod ni Lu Xingluo ay hindi basta-basta na pushover. Ang taong yun ay matigas din sa pagkuha ng Secret Covenant Tower. Ayon sa aming mga ulat ng insider, pinatay ng Black Flame ang Awakened Abyss ng Hundred Ghosts, sabi ni White Feather sa mas tahimik na tono. Sa katunayan, sa pangkat ng Hundred Ghosts na may ilang dosenang manlalaro, tanging si Vice Commander Jade Leaf lang ang nakatakas. Ang kaunting balitang ito ay nagmulat ng mata ni Cold Shadow sa gulat. Nawala na ba sa isip ang Black Flame? Pinatay niya talaga ang Awakened Abyss. Hindi ba niya alam ang pagkakakilanlan ni Awakened Abyss? Ang Awakened Abyss ay isang talentong binigyan ng malaking kahalagahan ng Hundred Ghosts. Napakahalaga ng kabataan kaya inatasan pa ng Hundred Ghosts si Jade Leaf, isang tier 4 na expert na samahan siya bilang kanyang bodyguard. Samantala, ang Hundred Ghosts ay isang pag-iral na kahit ang 5 grade super guilds ay hindi nang ahas na saktan. Ang kapangyarihang taglay ng mahiwagang guild na ito ay sumalungat sa sentido kumon. Sa puntong ito, ang tanging bagay na magagawa ng five grade super guilds ay bumuo ng mga partnership sa hundred ghosts. Talagang hindi nila kayang gumawa ng isang kaaway ng guild. Ito ay isang bagay na paulit-ulit na idiniin ni Odin. Kaya naman, ang lahat sa mythology ay kasalukuyang ginagawa ang kanilang makakaya upang maiwasan ng mga tao ng hundred ghosts. Gayunpaman, ginawa ni Shifeng ang eksaktong kabaligtaran. Hindi lamang niya piniling kalabanin ng Hundred Ghosts, ngunit napatay pa niya ang Awakened Abyss. Kapag nalaman ito ng Hundred Ghosts, siguradong magkakagulo ang guild. Kung ganoon, dapat ba tayong kumilos ngayon? Tanong ni White Feather. Ang Zero Wing ay isang guild na kailangang sirain ng mythology, anuman ang mangyari. Ngayong nakagawa na ng matinding suntok si Shifeng sa Starlink at sa iba't ibang superpower, tiyak na hindi hahayaang magsinungaling ang mga guild na ito. Sa katunayan, maari pa nilang ilagay ang lahat sa linya upang labanan ng Zero Wing pagkatapos ng lahat, ang mga superpower na ito ay nawalan na ng napakaraming eksporto sa tier 3. Kung hindi pa rin nila masikir ang Secret Covenant Tower, ang pagbawi mula sa pagkawalang ito sa loob ng maikling panahon ay imposible. Hindi pa banggitin, ang Hundred Ghosts ay malamang nagagantay rin laban kay Zero Wing. Sa oras na iyon, tiyak na magaganap ang isang kamanghamanghang labanan sa Secret Covenant Tower na magiging perpektong pagkakataon para sa mythology na kumilos. Hindi, hindi pa ito ang oras. Umiling si Cold Shadow. Kamakailan lang ay natapos namin ang inferior legendary quest na iyon at nakakuha ng mana body legacy. Kailangan muna nating i-digest itong legacy. Hindi pa huli ang lahat para kumilos kapag napabuti na natin ang ating mana body. Pagkatapos ng lahat, pagdating sa mga usapin tungkol sa mana body, ang panig ng Black Flame ay nakagawa na ng makabuluhang pagunlad. I doubt we are a match for him in this regard even now. Naiintindihan ko, Aabisuhan ko ang iba tungkol dito at pupunta sila sa Divine Cave, sabi ni White Feather, tumango. Hindi na natin kailangan pang pumunta sa Divine Cave. Nag-aaral lang kami ng legacy. Matututuhan natin ito kahit saan, sabi ni Cold Shadow. Matapos basahin ang isang mensahe na ipinadala lamang sa kanya ng isa sa kanyang mga nasasakupan, umiti siya ng mahina at nagpatuloy, bukod dito, kung pupunta tayo ngayon sa Secret Covenant Tower, maaari tayong magkaroon ng pagkakataon na maunawaan ng lakas ng 100 boosts. Hundred Ghosts ay kumikilos na. Nagulat si White Feather nang marinig niya ang mga salita ni Cold Shadow. Ang lakas na ipinakita ni Zero Wing hanggang ngayon ay hindi kapanipaniwalang nakakatakot. Ang guild ay may hindi lamang limang tier 4 na manlalaro kundi dalawang tier 4 na personal guards, na higit na nakahigit sa karaniwang tier 4 na NPC. Sa yugtong ito ng laro, kahit na ang 5 great super guilds ay maaari lamang gumamit ng War of Attrition sa Zero Wing sa isang harap na paghaharap, ang kanilang mga pagkakataon na talunin ang Zero Wing ay magiging zero. Kaya naman, hindi ka panipaniwala ang White Feather na gagantay ang 100 Ghosts laban kay Zero Wing pagkatapos na matalo ang ilang dosenang mga nangungunang mandirigma nito. Hindi yun lubos na totoo, sabi ni Cold Shadow na tumatawa. A hint of anticipation appearing in her eyes, she added, maiintindihan mo kapag nakarating na tayo. Kung hindi abandonahin ni Zero Wing ang Secret Covenant Tower sa pagkakataong ito, malamang na mapapahamak ito magpakailanman. Matapos magsalita si Cold Shadow, agad na inorganisa ni White Feather ang isang grupo ng mga pick expert, at sinamahan nila si Cold Shadow sa Secret Covenant Tower. Twin Towers Kingdom, Space Spring City. Guild Leader, tapos na kaming mag-compile ng listahan ng mga item na nakuha namin, ulat ng Fire Dance habang papalapit siya kay Shifeng. Nasa sabik sa kanyang mukha, nagpatuloy siya, nakakuha kami ng halos 20,000 armas at kagamitan mula sa labanang ito, kabilang ang mahigit 6,000 level 110 plus fine gold weapons and equipment at mahigit 2,000 level 110 plus dark gold weapons and equipment. Ang natitira ay lahat ng level 110 plus na secret silver weapons and equipment. Ang pag-aani na ito ay magpapagaan ng malaking bahagi ng mga pagkalugi na dinanas natin noon. Sa kasalukuyan, sina Fire Dance, Yulan, at Melancholic Smile ang namamahala sa mga gawain ng buong guild. Ang pagharap sa stockpile ng armas ng guild ay nagdulot ng matinding pananakit ng ulo sa Fire Dance. Dati, noong pinamumunuan pa lang niya ang pangunahing puwersa ni Zero Wing, hindi niya alam kung gaano kahalaga para sa guild na magkaroon ng sapat na stockpile ng mga armas at kagamitan. Gayunpaman, matapos kunin ng mga responsibilidad ni na Gentle Snow at Aqua Rose at paulit-ulit na pakikipag-away sa iba't ibang superpower, sa wakas ay naunawaan niya kung ano ang tinutukoy ng pundasyon ng isang guild. Sa una, naniniwala siya na ang pundasyon ng guild ay tumutukoy sa bilang ng mga ekspertong taglay ng isang guild. Gayunpaman, pagkatapos magsimulang makipagdigma ang iba't ibang superpower laban kay Zero Wing, napagtanto niya na ang tunay na nagsilbing pundasyon ng guild ay mga armas at kagamitan. Kung hindi dahil sa Candlelight Trading Firm na mayroong sapat na malaking bilang ng mga manlalaro ng lifestyle, matagal nang maubusan ng mga armas at kagamitan ng Zero Wing. At kung nangyari yun, tiyak na atres ang mga miyembro sa guild. Pagkatapos ng lahat, walang sino man ang gustong lumaban para sa isang guild na hindi man lang sila kayang armasan ng mga armas at kagamitan. Ibigay ang kalahati ng mga sandata at kagamitan kay Crimson Emperor at Unyielding Soul, nakangiting sabi ni Shifang. Naniniwala ako na hindi rin sila naging maayos kamakailan. Ang mga sandata at kagamitan na ito ay dapat makatulong sa kanila na makayanin ang kanilang mga problema si Shifeng ay may lubos na masusing pagunawa sa mga isyong kasangkot sa mga digmaan ng guild. Noong pinamunuan niya si Shadow sa kanyang nakaraang buhay, may mga pagkakataon na ang bodega ng guild ay mayroon lamang bronze weapons and equipment. Noon, maliit na guild lang si Shadow. Kung ang isang superpower ay haharap sa isang sitwasyon kung saan ang bodega nito ay mayroon lamang bronze weapons and equipment, lahat ng tao sa guild ay matagal ng huminto. Pagkatapos ng lahat, kahit na namatay ang mga manlalaro ng guild at nawala ng mga antas, hanggat mayroon silang sapat na mahusay na mga armas at kagamitan, mabilis nilang mababawi ang kanilang mga antas. Gayunpaman, kung walang mga armas at kagamitan, maaari rin silang maging mga independyenteng manlalaro. Hindi bababasa, hindi sila uusigin ng mga kaaway na puwersa. Bago pa makapagbigay ng anumang utos si Shifeng, nilapitan siya ni Illusory Words na may masamang tingin sa kanyang mukha. Guild Leader Black Flame, isang malaking problema ang lumitaw sa Barren Forest City, malapit sa Secret Covenant Tower, Nag-aalalang sabi ni Illusory Words. Ayon sa aming mga scout, mahigit isang milyong faux saint na halimaw ang lumitaw doon at patungo sa Secret Covenant Tower. Karamihan sa kanila ay level 135 Great Lords, at mayroon ding humigit kumulang isang libong level daan at apat na pung plus na mythic na nirirango na faux saint monsters. Isang libong mythic monsters. Natigilan si Fire Dance nang marinig niya ang sinabi ng Illusory Words. Ilang sandali pa ay inisip niya kung gumagana ba ng maayos ang kanyang mga tainga karaniwan, magiging napakahirap na makatagpo ng kahit isang mythic monster. Hindi banggitin, ang mga monsters ay nagkaroon ng kakayahang mag-isip para sa kanilang sarili pagkatapos ng pangunahing pag-update ng system. Ito ay nadagdagan ng kanilang mga pamantayan sa labanan ng isang malaking margin at pinahusay ang kanilang kapasidad para sa pakikipagtulungan. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang isang eksperto sa tier 4 na ay kailangang tumakas kung makatagpo sila ng dalawa o tatlong mythic monster na magkaparehong level ng sabay-sabay at sa humigit kumulang sampung mythic monsters, ang isa ay maaaring umatake sa mga bayan at lungsod. Gayunpaman, sinabihan siya na ang kanilang kalaban ay mayroong isang libong mythic monsters. Isang libo. Nagulat din si Shifang sa balitang ito. Ang pinakamalakas na monster tide na naabutan niya sa field ay mayroon lamang humigit kumulang isang daang mythic monsters. Matagumpay na nawasak ng monster tide na iyon ang Guild City na ipinagtanggol ng ilang tier 4 na manlalaro. Ngayon, ang kalaban ay may isang libong mythic monsters for saint monsters na nagtataglay ng higit sa average na mga pamantayan sa labanan. Ito ay walang alinlangan na isang mapangwasak na puwersa. Tama iyan. Mayroong hindi bababa sa isang libo sa kanila. Tumanggo si Illusory Words, isang pangit na ekspresyon ng lumitaw sa kanyang mukha. Ayon sa kanilang movement speed, aabutin sila ng halos sampung oras bago makarating sa Secret Covenant Tower. Dapat mayroon tayong sapat na oras kung aalis tayo sa tori ngayon. Wala silang anumang pag-asa na talunin ang puwersa ng isang libong level isandaan at apat na plus monsters, kahit na mayroon silang guild city bilang suporta. Kung walang guild city para sa proteksyon, ang tanging pagpipilian nila ay sumuko. Pagkatapos ng lahat, ang mga manlalaro na pinatay ng mga foe saint na halimaw na iyon ay makakaranas ng mabibigat na parusa. Hindi nakapagtataka na si Lushing Luo ay napakatiwala kahit na habang umaatres. Lumalabas na may nakatago pa rin siyang trump card, biglang napagtanto ni Shifeng. Nakangiti, nagpatuloy siya, mukhang desperado na talaga sila sa pagkakataong ito. Magiging ibang kwento kung pinakilos ng Saints Hand ang legion na ito ng Mythic Rank four Saint Monster sa isang neutral na mapa, ngunit kasalukuyan itong gumagalaw sa loob ng mga hangganan ng Twin Towers Kingdom. Tiyak na magpapakilos ang kaharian sa hukbo nito kapag napansin nito ang mga halimaw na Four Saint. Ang hukbo ng isang kaharian ay hindi isang pag-iral para maliitin. Ito ay totoo lalo na ngayon na ang populasyon ng NPC sa laro ay tumaas. Sa sandaling pinakilos ng Twin Towers Kingdom ang hukbo nito, kahit isang puwersa ng isang libong mythic monsters ay makakatagpo ng isang trahedya na wakas. Samantala, ang legion na ito ng mythic rank for saint monsters ay malamang na malapit sa lahat ng mayroon ng saint's hand. Ang katotohanan na ang kamay ni Saint ay handang pumunta sa malayo ay malamang na nangangahulugang binayaran ito ni Lu Xingluo at ng iba't ibang mga superpower ng astronomical na presyo. Sabik na nagtanong ang Fire Dance, Guild Leader, dapat ba nating alisin ang ating mga miyembro sa Tori ngayon? Hindi. Umiling si Shifeng. Isang manic gleam ang lumilitaw sa kanyang mga mata. Sinabi niya, dahil ang mga taong ito ay gustong mamatay, tutuperin namin ang kanilang hiling. Nang marinig ng illusory words at fire dance ang mga salita ni Shifeng, ang una nilang naisip ay nabaliw na talaga siya. Kung tutusin, talagang pinaplano pa rin niya ang pakikipaglaban sa kalaban sa ganoong sitwasyon. Ang isang legion na may isang libong mythic na ranggo na faux saint na halimaw ay isang bagay na tanging mga NPC lang ang makakahawak sa kasalukuyan. Ito ay hindi isang pwersa na maaaring labanan ng mga manlalaro. Guild Leader Black Flame Sa pagkakataong ito, biglang may naisip si Illusory Words, at may bakas ng pagkabigla sa kanyang mga mata. Yung bagay. Nakumpleto mo na ba? Ma'am. Kumpleto na. Tumango si Shifeng. Gayunpaman, kailangan ko pa rin gumawa ng ilang mga huling pagsasaayos. Sa ngayon, kailangan kong problemin kayong dalawa para tipunin ang ating lakas tao sa tore sa lalong madaling panahon. Makikipagkita ako sa iyo doon. Pagkatapos sabihin yun, tinawag ni Shifeng ang Thunder Eagle at dumirecho sa Secret Covenant Tower. Kabanata 2820 Biglang pagpapakita ng Steel Fortress Barren Forest City, Frostrain Ridge Ang Frostrain Ridge ay isang level 17 na mapa. Binalot ng niyebe ang lugar sa buong taon at sikat ito sa Cryolite. Sa domain ng Diyos, ang Cryolite ay isa sa mga bihirang ores na maaaring magamit sa paggawa ng mga tool ng alchemy. Kaya naman, nagkaroon nito ng hindi kapanipaniwalang mataas na demand. Gayunpaman, dahil ang output nito ay medyo mababa at ang hitsura ng mga deposito nito ay random, ang presyo nito ay patuloy na mataas. Sa kasalukuyan, ang isang piraso ng cryolite ay maaaring ibenta ng 20 silver sa merkado. Kaya naman, maraming mga bagong dating sa God's Domain ang pipiliin na gumiling para sa mga anta sa Frost Ridge. Ang paggawa nito ay nakakuha sila ng EXP at isang malaking halaga ng pera. Gayunpaman, ang malawak na Frost Ridge ay walang mga manlalaro at NPC sa oras na ito. Ang buong mapa ay naging lupain ng kamatayan dahil sa pagsalakay ng mga halimaw ng Faux Sa itaas ng Frost Ridge, isang 20 meter long dark fire crow ang lumipad sa kalangitan at huminto sa harap ng isang 200 meter long ancient demonic serpent na umaaligid sa ere. Ang sinaunang demonic serpent ay tulad ng hari ng kalangitan, na tinatanaw ang lahat ng mga buhay. Kahit na ang extraordinary rank Darkfire Crow ay parang isang sanggol bago ang Ancient Demonic Serpent. Sa katunayan, sa kabila ng pagiging nasa tier 3 pick standard, ang Darkfire Crow ay talagang nanginginig sa takot ng dumating ito bago ang Ancient Demonic Serpent. Kung hindi dahil pinilit ito ng amo nito, sinubukan ng Darkfire Crow na lumayo hanggat maaari sa Ancient Demonic Serpent. May kabuang tatlundaang manlalaro ang sumakay sa likod ng Ancient Demonic Serpent. Ang mga manlalarong ito ay lahat ay hindi bababa sa level 126 at nagradiated ng aura na katulad ng sa tier 4 na mythic monsters. Nakasuot sila ng itim na mabibigat na baluti, at ang kanilang mga mata ay nagbigay ng madugong kinang. Bilang karagdagan, ang nangunguna sa mga manlalarong ito ay limang bonafide na tier 4 na manlalaro. Kung narito si Shifang, makikilala niya ang isa sa limang manlalarong ito, ang babaeng maikli ang buhok na si Jade Leaf. Gayunpaman, sa oras na ito, mayroon siyang magalang at nakakatakot na ekspresyon sa kanyang mukha habang nakatingin sa matandang lalaki sa harap niya Elder Wind Shadow, humihingi ako ng paumanhin sa mahabang paghihintay, sabi ni Lu Luo mula sa Darkfire Crow Sa oras na ito, ang hitsura ni Lu Luo ay sumailalim sa mga makabuluhang pagbabago Kung ang isa ay lampasan ng kulay abong balabal na suot niya, mapapansin ang isa ang mga eskarlote na roon na tumutunog sa kanyang leeg ang mga pupil sa kanyang mga mata ay ngayon ay dark gold reverse crosses. Nakangiting sinabi ni Lu Xingluo sa matandang lalaking nakasakay sa ulo ng ancient demonic serpent, hindi ko inaasahan na dadalhin ni Elder Wind Shadow ang Black Knights dito. Mukhang plano mo talaga na mawala si Zero Wing. Sa puntong ito, kakaunti lang ang alam ng iba't ibang superpower sa God's Domain tungkol sa guild na kilala bilang Hundred Ghosts. Gayunpaman, malinaw na malinaw kay Lu Xingluo kung gaano kalakas ang guild. Ang Black Knight Legion ay ang 100 Ghosts Trump Card Legion, at ito ay mas malakas sa kahit na ang 5 Raid Super Guilds, Trump Card Legion. Ito ay dahil ang mga miyembro ng Legion na ito ay hindi na maituturing na tao. Hindi lamang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng isang espesyal na bloodline, ngunit kahit na ang pinakamahina sa kanila ay nasa flow ang Water Realm Standard. Kung pinagsama, ang kanilang limang pandama, hilaw na lakas, at bilis ng reaksyon ay nagbigay daan sa kanila na malimpasan kahit ang karaniwang tier 4 na manlalaro. Ang pamantayan ng kagamitan ng Black Knights ay mas kamanghamangha. Ang bawat miyembro ay nakatuon sa tier 3 mana set equipment. Gamit ang set na ito, kahit isang ordinaryong tier 3 expert ay makakalaban nila sa tier 4 na mythic monsters. Siyempre, ang tier 3 mana set equipment na ito ay hindi isang bagay na magagamit ng kahit sino. Ito ay dahil ang set ay may isang hindi kapanipaniwalang mataas na kinakailangan sa lakas na nasa tier 4 na pamantayan. Kahit na ang isang tier 3 berserker na nag-invest ng lahat ng kanilang libreng attribute points sa lakas ay hindi matugunan ng kinakailangang ito. Ito ay walang kaugnayan sa mga antas ng mga manlalaro. Tanging ang mga halimaw na ito na pinangalagaan ng 100 ghosts ang maaaring magbigay sa tier 3 mana set equipment na ito habang nasa tier 3 pa. Bilang karagdagan, ang mana equipment ay may napakalaking depekto. Hindi tulad ng ordinaryong kagamitan, ang mana equipment ay hindi maaaring ayusin. Ang bawat pagbawas sa tibay ay permanente. Kaya naman, ang paggamit nitong tier 3 mana set equipment ay napakamahal. Kahit na ang isang pag-iral tulad ng 100 ghosts ay hindi nang ahas na gamitin ito ng madalas. 100 ghosts ay mayroong isang libo tulad ng mga napakapangit na manlalaro. Bagamat ang guild ay nagpadala lamang ng 300 ngayon, ang mga manlalarong ito ay maaari nang lumipat sa pangunahing kontinente ng walang hadlang. Wala lang. Dahil sa tingin ni Zero Wing ay pushover tayo, ipapaalam ng matandang ito sa lahat kung ano ang kaya natin, sabi ni Wind Shadow habang nakatingin kay Lu Xingluo, na mukhang hindi makatao, na may mga mata na walang pakialam. Pagkatapos ay itinuon niya ang atensyon sa lalaking nasa likod ni Lu Xingluo at nagtanong, Guild Leader Xingluo, hindi mo ba ipapakilala ang eksperto sa likod mo? Kung sasabihin ng isa na si Lu Xingluo ay kasalukuyang kahawig ng isang demonkin kung gayon ang misteryoso at nakabenda na lalaking nakaupo sa likod ni Lu Xingluo ay isang tunay na demonyo. Bagamat hindi inihayag ng lalaking nakabenda ang kanyang aura, Ipinaramdam pa rin niya kay Wind Shadow na nanganganib siya. Oh, tama. Muntik ko nang makalimutan. Nakangiting sinabi ni Lu Xing kaya hayaan mong ipakilala kita. Ang taong ito dito ay ang tunay na may-ari ng Saints Han, Guild Leader Beast Emperor. Ang pagpapakilala ni Lu Xing ay bahagyang nagulat sa Wind Shadow. Hindi ko akalain na ang kamay ng santo ay talagang mga kuko ng Evil God's Temple. Sa pagtingin sa hukbo ng saint sa lupa sa ibaba, sinabi ni Wind Shadow, kung ganoon nga, ang mga faux saint na halimaw na ito ay dapat na mga espesyal na evil beast na nakabalat kayo, tama ba? Mali Elderwind Elder Wind Shadow. Hindi ito isang disguise kundi isang evolusyon. Nakangiting sabi ni Beast Emperor. Ngayong nasaksihan mo na ang kapangyarihan ng hukbo ng faux saint, kung kailangan mo ng tulong nito sa hinaharap, huwag magatubiling makipag-ugnayan sa akin sa pamamagitan ni Shingo, Elder Wind Shadow. Hindi yun kakailanganin para sa hundred ghosts. Gayunpaman, tila may galit ka kay Zero Wing, Lord Beast Emperor, sabi ni Wind Shadow habang sinulyapan niya ang isang libong mythic na ranggo na Foe Saint na halimaw na nagmamarcha sa harapan ng hukbo ng Foe Saint. Ang ganitong malakihang operasyon ay tiyak na makakaakit ng atensyon ng hukbo ng NPC ng Twin Towers Kingdom. Kung lumipat sila, naniniwala ako na ang iyong hukbo ng Foe Saint ay magdaranas ng matinding pagkatalo. Napagkamalin mo ako, Elder Wind Shadow. Maaaring may sama ng loob ako kay Zero Wing, ngunit gusto kong pasalamatan ng Black Flame. Kung hindi dahil sa tulong niya, hindi ako aabot ng ganito. Nandito lang ako ngayon para tulungan si Xing Lu sa kanyang problema, pati na rin makipagkita sa dati kong kaibigan na si Black Flame, walang pakialam na sagot ni Beast Emperor. Para bang hindi niya binibigyang importansya ang hukbo ng kaharian. Nakita ko. Dahil yun ang kaso, ayaw mo bang iwan sa amin ang mga eksperto ng Black Flame at Zero Wing sa Tier 4? Tanong ni Wind Shadow. Ang pangunahing pag-upload ng kabanatang ito ay nangyari noong N0V3L katumbas di JN. Walang problema. Tumango, sinabi ng Beast Emperor, gusto ko lang ang mga bangkay nila. Matapos magkasundo ang Wind Shadow at Beast Emperor, nagpatuloy sila patungo sa Secret Covenant Tower. Habang naglalakbay ang dalawang kapangyarihan patungo sa Secret Covenant Tower, pinagmamasdan ng dalawang tao na nakasakay sa Blazing Dragon ang kanilang mga galaw mula sa malayo gamit ang Magic Mirror. Nakakamangha. Hindi ko akalain na ang Beast Emperor ang magiging tunay na guild leader ng Saint's Hand. Sa pagtingin sa mga figure ni Wind Shadow at Beast Emperor na ipinakita sa Magic Mirror, umiti si Cold Shadow at sinabing, sa pagsali ng tatundang halimaw na iyon mula sa 100 ghosts, talagang mapapahamak si Zero Wing sa pagkakataong ito. Dapat pa ba tayong pumunta sa Secret Covenant Tower kung gayon? Tanong ni White Feather, hindi. Ngayon na ang napakalaking hukbo ay patungo sa tore, maaari tayong makaladkad sa labanan kung hindi tayo mag-iingat, sagot ni Cold Shadow, umiling-iling. Kung hindi papayag si Zero Wing sa tore sa pagkakataong ito, tiyak na mahihirapan ito. Sa ngayon, ang Hundred Ghosts at Beast Emperor ay nagdudulot ng higit na panganib sa atin. Kailangan nating bumalik ngayon at gawin ang mga kinakailangang paghahanda. Malapit na ang War of Worlds. Pagkatapos sabihin yun, naglabas si Cold Shadow ng Return Scroll at nagteleport pabalik sa Fire Dragon Empire. Wala siyang balak na panuulin ang paparating na laban. Pagkatapos ng lahat, ang tinalabasan ng laban ay walang utak. Sa halip na manood ng isang walkover, ang kanyang oras ay mas mahusay na ginugol sa pagpapabuti ng kanyang lakas. Samantala, ang mga miyembro ng Zero Wing, Unyielding Soul, at Crimson Emperor na nagigiling sa loob ng Secret Covenant Tower ay nagtipon-tipon sa labas ng tore sa utos ng mga executive ng kanilang guild. Matapos makita na ang lahat ay natipon, si Flying Shadow ay lumapit kay Shifeng at nagulat. Guild leader, lahat ng gumiling sa loob ng tore ay lumabas na. Handa silang ipadala anumang oras. Tumango si Shifeng, mabuti. Ipahanda ang lahat. Gayon din, ilagay ang mga iyon sa pamantayan ng advanced magician at mas mataas sa isang hiwalay na grupo. Opo, ginoo. Agad na isinagawa ni Flying Shadow ang mga tagubili ni Shifeng. Habang inaayos ng Flying Shadow ang mga pinagsama-samang manlalaro, Lumipad si Shifeng ng ilang libong yarda ang layo mula sa Secret Covenant Tower at nagsimulang umawit ng incantation. Pagkatapos niyang kumanta ng 30 segundo, biglang nagdilim ang rehiyon ng biglang lumitaw sa kalangitan ng isang napakalaking magic array na may radius na ilang libong yarda. Walang alinlangan na ito ang pinakamalaking magic array na nakita ng sinumang naruroon. Gayunpaman, bago makapag-react ang sinuman sa sitwasyong ito, isang metal na kuta na kasing laki ng bundok ang dahan-daang lumabas mula sa magic array. Kabanata 2821 Kamanghamanghang Mobile Fortress Ang metal na kuta ay unti-unting bumaba mula sa langit, ang buong pigira nito ay lumilitaw sa mga mata ng lahat. Namayani ang katahimikan sa buong rehiyon. Mula sa malayo, ang metal na behemoth ay ilang kilometro ang lapad at daan-daang metro ang taas na umaaligid sa mga isang dosenang metro sa ibabaw ng lupa ay parang isang uri ng natutulog na halimaw na isla. Sa paglitaw ng metal na behemoth na ito, ang mana sa loob ng 10,000 yarda na radius ay nagsimulang mag-converging dito. Kahit na ang mga manlalaro na nakatayo ilang daang yarda ang layo ay nakakaramdam ng siksik na mana na umaagos sa kanilang paligid. Halos lumuwa ang mga mata ng lahat. Maging ang flying shadow na nakakita ng maraming kamanghamanghang tanawin sa buong karyer niya sa God's Domain ay natulala. Pagkalipas lamang ng mahabang panahon ay nagawa niyang makawala sa kanyang pagkatulala. Isang Sky City? Hindi. Ito ay isang kuta. At saka, isa itong Sky Fortress na may kakayahang kumilos. Isang Sky Fortress na naginip siguro ako. Nang makabawi ang mga nakalap na manlalaro mula sa kanilang unang pagkabigla, sunod-sunod na umalingaungaw ang mga tandang. Habang ang lahat ay nakatingin sa Steel Fortress sa harapan nila, ang kanilang mga isipan ay nalilito sa punanibig, kawalang paniwala, at kabaliwan ng mga miyembro ng Unyielding Soul at Crimson Emperor, sa partikular, ay nakatingin sa mga miyembro ni Zero Wing ng mayingid. Sa oras na ito, ang dumi ng Diyos ay naging parang tunay na mundo. Para sa maraming tao, ang laro ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Maraming magagandang tanawin na hindi matagpuan sa totoong mundo ang matatagpuan sa God's Domain. Bukod dito, mayroon pa rin hindi mabilang na hindi pa natutuklas ang mga mapa at hindi kilalang mga tanawin na naghihintay ng pagtuklas. Ang kabanatang ito ay unang ibinahagi sa N, Zero, Vel, B, J, N, Platform. Sa napakagandang mundong ito, lahat ay may kanya-kanyang pangarap. Sa mga pangarap na ito, ang pinakamalaki ay malamang na magkaroon ng kakayahang malayang lumipad sa kalangitan. Gayunpaman, ang mga flying mount ay hindi kapanipani walang bihira sa domain ng Diyos, hindi isang bagay na maaaring makuha ng mga ordinaryong eksperto. Kahit na ang iba't ibang superpower ay mayroon lamang ilang flying mounts. Ngunit sa isang panahon kung saan halos walang mga flying mount, ang Zero Wing ay talagang nakakuha ng Sky Fortress. Sino ang hindi mababaliw at maiinggit sa ng ito? Habang tinitingnan ng gulat na mga ekspresyon ng mga nag-assemble na manlalaro, tumawa si Shifeng at sinabing, Sige, nabigyan ko na ng akses ang lahat. Maaari ka nang pumasok sa loob. Ang magician team, sumunod ka sa akin. Sa totoo lang, kahit si Shifeng ay may matinding panonibik para sa Mobile Fortress. Noong nakaraan, nakatingin lang siya sa iba't ibang super guild, mobile fortresses mula sa malayo. Dahil ang mga mobile fortress na ito ay karaniwang nakadeploy sa mga madiskarting lokasyon, tulad ng level 150 plus na mga mapa, hindi kailanman binuksan ang mga ito sa publiko. Sa karamihan, papayagan ng mga super guild na iyon ang kanilang mga kaalyado na bisitahin ang kanilang mga mobile fortress. Lahat ng iba ay pinagbawalan na pumasok. Ngayon, sa wakas ay nakakuha na siya ng sariling mobile fortress. Sa sandaling matapos magsalita si Shifeng, ang mga nagtitipo na tao ay agad na tumalon sa bukas na steel gate ng fortress. Sa sandaling ang lahat ay pumasok sa kuta, natamo nila ang isa pang pagkabigla. Ito ay dahil ang loob ng Mobile Fortress ay parang ibang mundo kumpara sa labas. E. Hindi lamang ang loob ng kuta ay may kahangahangang siksik na mana, ngunit pinataas din ito ang kaugnayan ng mga manlalaro kay mana. Kahit na ang mga insensitive kay mana ay maaaring makaramdam ng makabuluhang pagbuti ng kanilang kaugnayan kay mana. Ang mga epekto sa kapaligiran ng kuta na ito ay higit na nakahihigit kaysa sa anumang lungsod na kanilang napuntahan. Higit sa lahat, kapag nasa loob ng kuta, ramdam ng lahat na mabilis na naglalaho ang dayuhang enerhiya na umaagnas sa kanilang katawan. Pagkatapos gumawa ng ilang magaspang na kalkulasyon, nila na ang pagpapahinga ng isang oras sa loob ng kuta ay nagbunga ng parehong mga epekto sa pagbawi gaya ng pagpapahinga ng isang araw sa labas ng mundo. Ang benepisyong ito ay lubos na magpapahusay sa kanilang bilis ng paglevel. Bukod dito, ang pagpapalakas sa pagbawi ng konsentrasyon sa kuta ay hindi bababa sa dalawa o tatlong beses na mas malakas kaysa sa iba't ibang guild cities. Kalokohan kung makakapagpahinga ako at makapagsasanay ng aking mga kasanayan dito, malamang na makakakuha ako ng dalawang beses sa mga resulta na makukuha ko mula sa pagsasanay sa mga combat room ng Stone Forest City. Marahil ay makakakuha ka ng mas mahusay na mga resulta kung sanayin mo ang mga diskarte sa labanan dito dahil ang mga diskarte sa pakikipaglaban ay nagbibigay ng higit na diin sa kontrol ng mana. Samantala, ang pagpapalakas sa mana affinity na ibinibigay ng lugar na ito ay malamang na mapabuti ang kontrol ng isang tao sa isang makabuluhang margin, Matapos makapasok ang lahat sa Mobile Fortress, mabilis nilang naunawaan ang mga nakatagong benepisyo nito at nagningning ang kanilang mga mata sa pananibig. Ang pagpapahinga ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng isang manlalaro sa domain ng Diyos. Sa katunayan, ang pagpapahinga ay umabot sa halos isang katlo ng oras na ginugol ng karamihan sa mga manlalaro sa laro. Maging ang mga panatiko ng labanan ay gumugol ng hindi bababa sa isang ikalima ng kanilang oras sa pagpapahinga. Ito ay totoo lalo na para sa mga manlalaro na gumiling sa level 100 plus na neutral na mga mapa, kung saan ang mga dayuhang enerhiya ay patuloy na naninira sa kanilang mga katawan. Matapos ang kaagnasan ay umabot sa isang tiyak na lawak, ang mga manlalaro ay kailangang magpahinga kahit na ayaw nila. Kung hindi, aangkinin sila ng kamatayan. Sa makatuwid, ang mga lugar ng pahinga ay hindi kapanipaniwalang mahalaga para sa mga manlalaro. Hanggat ang isang manlalaro ay may magandang lugar upang magpahinga, ang kanilang bilis ng pag-level at bilis ng pagpapabuti sa sarili ay parehong bubuti ng malaki. Ito ay totoo lalo na para sa mga dalubhasang manlalaro. Ang mga dalubhasa sa Rurok ay magbabayad ng mataas na presyo upang bisitahin ng mga kabisera ng mga kaharian at imperyo para lamang makabawi ng mabilis. Ito ay dahil ang mga lungsod na ito ay nagbebenta ng mga pagkain at inumin na maaaring lubos na mapahusay ang mga rate ng pagbawi, pati na rin ang nag-aalok ng iba pang mga buff. Kung hindi dahil sa mataas na presyo ng mga delicacy na ito, kahit na ang mga ordinaryong eksperto ay lalaban para bilhin ang mga ito. Pagkatapos pumasok ni Shifeng sa Mobile Fortress, pinamunuan niya ang magician team Diretso sa Fortress Lord's Mansion. Sa pagtingin sa isang libong plus advanced magicians na nauna sa kanya, sinabi ni Shifeng, ang mga magic arena ng Fortress ay ganap na gumagana ngayon. Ang kailangan kong gawin mo ay magtrabaho sa mga shift na tatlong daan upang mapanatili ang normal na operasyon ng mga magic array na ito. May tanong ka ba? Ang Mobile Fortress ay pangunahing binubuo ng mga Magic Crystal, at karamihan sa mga operasyon nito ay umaasa sa mana. Kaya naman, maraming lakas tao ang kailangan para mapatakbo ito. Nangangailangan ng Small Mobile Fortress na ito ng tatundang Advanced Magician para mapanatiling ganap na gumagana ang mga Magic Array nito. Bilang karagdagan, ang Mobile Fortress ay nakakonsumo ng mas maraming Magic Crystal kaysa sa Guild Cities. Ang normal na operation mode lang nito ay nagkakahalaga ng 50,000 Magic Crystal bawat araw. Kung ang mga nakakasakit at nagtatanggol na magic array ng fortress ay na-activate din, ang gastos na ito ay mag-zoom. Mapalad na si Shifeng ay napakayaman ngayon. Kahit na binawasan ng mga magic crystal na ginamit sa pagtatayo ng mobile fortress, mayroon pa rin siyang 5.8 milyong magic crystal na natitira. Kung hindi, kahit na nakumpleto na niya ang mobile fortress, hindi siya mga ngahas na ay activate ito. Pagkatapos ng lahat, ang Zero Wing ay mayroon pa rin maraming mga lugar na kailangan nito ng magic crystals. Ipaubaya mo na sa amin, Guild Leader Black Flame. Sisiguraduhin naming walang mali sa mga magic array na ito, ang masigasig na tugon ng advanced magicians, wala ni isa sa kanila ang hindi nasisiyahan na italaga ang mababang gawain ng pagpapanatili ng mga magic array. Ito ay dahil ang mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Fortress Lord's Mansion ay halos nakikita ng mata. Ang mana sa loob ng mansion ay masiksik kaysa sa mana sa labas, at ang pagtaas sa mana affinity ay mas malakas din. Ang lugar na ito ay hindi lamang isang mahusay na lugar ng pahinga kundi isang mahusay na kapaligiran sa pagsasanay para sa mga salamangkero na tulad nila. Hindi nila mahanap ang napakagandang kapaligiran sa labas ng mundo kahit na gusto nila. Samantala, wala pang kalahating oras matapos lumitaw ang Mobile Fortress, kumalat na parang apoy ang balita ng pagkakaroon nito. Sa lalong madaling panahon, lumabas ang balita tungkol dito sa mga opisyal na forum ng Twin Towers Kingdom. Lumitaw ang Stay Fortress sa tabi ng Secret Covenant Tower. Para sa isang oras, ang mga manlalaro sa buong kaharian ay nagkakagulo. Kabanata 2822. Pinnacle of God's Domain. Isang Sky Fortress. Ano ang nangyayari? Ito ay isang kasinungalingan. Siguradong kasinungalingan ito. Paano lalabas ang ganong bagay sa yugtong ito ng laro? May mga larawan at video nito. Narinig ko na ang loob ng kuta ay isang paraiso para sa pagsasanay. Nagbibigay pa ito ng makabuluhang tulong sa mana affinity. Talagang tumataas ang Zero Wing ngayon. Nang unang lumabas ang balita tungkol sa Small Mobile Fortress sa Twin Towers Kingdom, maraming tao ang tumangging maniwala dito. Kung tutusin, kahit gaano pa nila ito iniisip, hindi nila makita kung paano magkakaroon si Zero Wing ng ganoong mythical fortress. Gayunpaman, ang pagtagas ng impormasyon ay may kasamang photographic at video na ebidensya. Kahit na tumanggi ang lahat na maniwala sa ulat, hindi nila mababago ang katotohanan na si Zero Wing ay nagmamayari ng isang flying fortress. Ang mga leaked na video ay nagpakita ng kuta na may taas na daang metro, na sakop ng lahat ng uri ng magic rune, na umaaligid sa kalangitan sa itaas ng Secret Covenant Tower. Isang mahinang patong ng ambon ng bomalot sa kuta. Mula sa malayo, ito ay tila isang lungsod na matatagpuan sa paraiso. Walang salita ang makapaglalarawan kung gaano kahangahanga ang kuta. Napakakol nitong Sky Fortress. Tiyak na magiging kahangahanga ang tanawin mula roon. Kailan magiging bukas ang Sky Fortress na ito sa publiko? narinig ko na nililimitahan ni Zero Wing ang pagpasok sa mga miyembro at kaalyado nito. Duda ako na may iba pang magkakaroon ng pagkakataong bisitahin ng kuta. Pagkatapos ng lahat, ito ay hindi partikular na malaki. Dapat itong tahanan ng isa o dalawang milyong tao sa karamihan. Bukod dito, ito ay ginagamit pa sa garrison ng Secret Covenant Tower. Hindi pinahihintulutan ni Zero Wing ang sinumang tagalabas na makalapit sa tori ngayon, lalo na ang Sky Fortress. Sumali ako sa Zero Wing. Dapat akong sumali sa Zero Wing. Ang mga manlalaro ng Twin Towers Kingdom, parehong independent at mga miyembro ng guild, ay hindi napigil ang maglaway nang makita nila ang Sky Fortress sa itaas ng Secret Covenant Tower. Maraming independyenteng manlalaro ang agad na naisip na sumali sa Zero. Pakpak! -pak. Ang labanan sa Space Spring City ay napatunayan na na ang pamumuno ni Zero Wing, Unyielding Soul, at Crimson Emperor sa lungsod at sa Secret Covenant Tower ay hindi natitinag Ibinunyag pa ni Zero Wing na mayroon itong limang tier apat na manlalaro na higit pa sa iba't ibang superpower. Ang pagdaragdag ng Sky Fortress ay karaniwang nagpatibay sa hawak ni Zero Wing sa Secret Covenant Tower. Ngayon, magiging ganap na imposible para sa iba't ibang mga superpower na makipagkumpetensya sa Zero Wing pagdating sa pagbibigay sa kanilang mga miyembro ng isang mahusay na leveling spot. Sa ilang sandali, ang bilang ng mga manlalaro na bumibisita sa Zero Wing's residences para mag-apply para sa guild membership ay tumaas. Ang kapaligiran sa loob ng Zero Wing ay kumukulo din, kung saan maraming miyembro ang nagdiriwang ng katotohanan na hindi sila padalos-dalos na umalis sa giyom. Samantala, dumating ang Unyielding Heart and Illusory World sa harap ng Secret Covenant Tower kasama ang isang grupo ng mga eksperto sa Tier 3. Nang makita nila ang Mobile Fortress na lumulutang sa itaas ng tore, sa kabila ng matagal ng alam tungkol sa fortress, nabigla pa rin sila. Pagkatapos ng lahat, ang Mobile Fortress ay sadyang napakalaki. Maaaring hindi masabi ng mga manlalaro ng Tier 3, ngunit bilang mga manlalaro ng Tier 4, malino na naramdaman nilang dalawa na ang lahat ng mana sa loob ng 10,000 yarda na radius ay nag-converge sa Fortress. Ito ay isang hindi maisip na halaga ng mana. Pinakamahalaga, ang Mobile Fortress ay may kakayahang kumilos. Lamang sa puntong ito lamang ginawa itong hindi magagapi. Pagkatapos ng lahat, kung ang kuta ay nahaharap sa isang hindi malulutas na kalaban sa isang tiyak na lokasyon, maaari lamang itong ilipat sa ibang lugar. Sa mobile fortress na ito, tunay na naabot ng Zero Wing ang rurok ng God's Domain, na iingit na sabi ni Unyielding Heart habang nakatingin sa mobile fortress. Hindi niya napigil ang mapabuntong hininga. Noong una niyang nalaman ng pagkakaroon ng Zero Wing, ang Zero Wing ay isang maliit na guild lamang. Ngayon, kahit na ang Unyielding Soul ay kinailangan itong tingnan. Siyempre, mahina pa rin ang pundasyon ni Zero Wing. Gayunpaman, hanggat mapanatili ng guild ang hawak nito sa Secret Covenant Tower, ang pagtaas nito ay hindi maiiwasan. Tumango bilang pagsang-ayon sa mga salita ni Unyielding Heart, sinabi ng illusory words, Bagaman hindi ko alam kung matagumpay nating maipagtatanggol ang Secret Covenant Tower, kahit na mab tayo, hindi ito makakaapekto ng malaki sa Zero Wing. Gamit ang mobile fortress na ito, ang Zero Wing ay maaaring mag-set up ng shop sa isang level 130 na mapa. Sa oras na iyon, ang bilis ng level ng mga miyembro nito ay hindi magiging mas mababa sa anumang paraan sa pagiling sa tore. Hindi lang sila makakagawa ng mga manlalaro ng tier 3 ng kasing bilis ng dati. Noong nakaraan, ang Zero Wing ay maaaring inilarawan bilang isang mabangis na tigre. Bagamat napakalakas nito sa one-on-one -on -one na labanan, mahina pa rin ito laban sa maraming malalakas na kalaban. Gayunpaman, pagkatapos makuha ang Mobile Fortress, ang Zero Wing ay naging isang bahimit na walang superpower ang maaaring magbanta. Maging ang pagsupil sa ekonomiya ay hindi na magiging epektibo laban dito. Bilasan natin sa loob. Sa pagtingin sa oras, sinabi ni Unyielding Heart, dapat dumating ang hukbo ng Fou Saint sa loob lamang ng ilang oras. Ma'am! Kung kaya nating ipagtanggol ang tore, ang ating dalawang guild ay maaaring makipaglaban sa mga super guild na yun, sabi ni Illusory Words, na sinulyapan ng Secret Covenant Tower sa likod niya. Pagkatapos ay pinamunuan niya ang kanyang mga subordinate sa Mobile Fortress. Habang ang tatlong guild, tier tatlong expert ay sunod-sunod na pumapasok sa Mobile Fortress, ang malayong hukbo ng Fou Saint ay tuloy-tuloy na patungo sa Secret Covenant Tower. Sa buong marcha nito, patuloy na nilalamon ng hukbo ang mga manlalaro at NPC na nadatna nito, na nagdaragdag sa mga bilang nito. Lord Beast Emperor, magkakaroon ba tayo ng anumang problema sa Mobile Fortress Zero Wing na inilabas? Nag-aalalang tanong ni Lushing Luo habang nakatingin sa Beast Emperor. Ayon sa mga ulat, higit sa 40,000 tier 3 na mga manlalaro ay nagtipon din sa kuta. Ang labanan sa Space Spring City ay nasira ang lakas ng pakikipaglaban ng Starling. Magtatagal ang guild para makabangon mula sa pagkatalo na ito. Kung nabigo siyang masecure ang Secret Covenant Tower sa pagkakataong ito, malamang na kailangan niyang humiga ng ilang oras. Baka may pumalit sa kanya bilang guild leader ng Starlink. Mayroon siyang napakahusay na pagunawa sa personalidad ng matandang undead na iyon. Siguradong hindi siya hahayaan ng taong iyon na manatili bilang guild leader ng Starlink dahil lang sa tagapagmana siya ng isang malaking korporasyon pagkatapos ng lahat, ang tanging dahilan kung bakit handa pa ang 100 ghosts na makipagsosyo sa Starlink ay ang matandang undead na iyon. Wala man lang itong pinalaman sa kanya. Samantala, ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng isang kuta ay higit na nalampasan ng mga kakayahan ng isang guild city. Ang Mobile Fortress ng Zero Wing ay tiyak na hindi magkakaroon ng anumang problema sa pagtatanggol laban sa mga pag-atake ng Tier 4 na mythic monsters. Relax. Ang mobile fortress na ito ay maaaring magdulot ng problema para sa ibang tao dahil ito ay lumulutang sa kalangitan, ngunit hindi mo dapat kalimutan na ang Mythic Rank 2 Saint Monsters ay maaaring lumipad. Naglalakad lang sila ngayon dahil kailangan nilang protektahan ang mga dakilang Panginoon at dakilang Panginoon, walang pakialam na sagot ni Beast Emperor. Ang isang kuta ay maaaring may kakayahang harangin ang mga pag-atake ng Mythic Monsters, ngunit ang paggawa nito ay dapat pa rin kumunsumo ng malaking halaga ng mana. Gaano katagal sa tingin mo ang isang kuta ay tatagal laban sa pambobomba ng isang libong mythic monsters? Kung mayroon lang silang ilang dosen ng mythic monsters, talagang magiging walang magawa sila laban sa isang fortress. Pagkatapos ng lahat, ang mga pag-atake ng mythic monsters ay hindi maaaring lumampas sa defensive threshold ng defensive magic array ng isang fortress. Gayunpaman, magiging ibang kwento ang isang libong mythic monsters. Ang pag ng bawat mythic monster ay maaaring maubos lamang ang isang maliit na bahagi ng mana ng defensive magic array, ngunit kapag na-multiply sa isang libo, kahit na ang isang defensive magic array ng main city ay hindi magtatagal. Oo, oh, tama ka. Sino ang posibleng makalaban sa isang libong mythic monsters? Nabawi ni Lu Luo ang kanyang kumpiyansa nang tingnan niya ang mythic rank ng saint monsters na nagmamarcha sa lupa sa ibaba. Ang isang kuta ay maaaring kamangha-mangha, ngunit mayroon ding lakas sa mga numero, Pagkatapos sabihin iyon, tumingin si Lu Xingluo sa higanting ahas na lumilipad sa malapit, isang malamig na kislap ang lumitaw sa kanyang mga mata. Ang Hundred Ghosts' Ancient Demonic Serpent ay isang pambihirang pag-iral. Hindi lamang ang Flying Mount mismo ang nasa tier 4 na Mythic Standard, ngunit isa rin itong Legendary Flying Mount, isa sa mga pinuno ng kalangitan noong sinaunang panahon. Ayon sa mga alingungaw, ang lakas ng bloodline ng Ancient Demonic Serpent ay malapit sa karibal ng dragons. Sa labanan sa himpapawid, ang lakas ng labanan na maipapakita nito ay nalampasan kahit na sa isang flying ship. Kaya naman, hindi nangangahulugang matatalo ang kanilang panig sa mobile fortress ng Zero Wing sa air combat. Mabilis lumipas ang oras. Matapos maglakbay ng anim na oras pa, nakita ni Nalushing Luo at Beast Emperor ang isang dambuhalang, lumulutang nakuta sa malayong abot tanaw. So, iyon ang mobile fortress. Bahagyang nagulat si Beast Emperor ng una niyang pagmasda ng mobile fortress. Pero pagkatapos, sumili ang ngisi sa mukha niya. Black Flame, inaamin ko na kaya mo talaga. Gayunpaman, iniisip ko kung magagalit ka kung sisirain ko itong kuta mo. Pagkasabi nito, si Beast Emperor ay nag-gesture gamit ang kanyang kamay. Bilang tugon, ang isang libong mythic na ranggo ng kanyang hukbo na Faux Saint Saboteurs, isa, ay umakyat sa kalangitan at diretsyong lumipad patungo sa Mobile Fortress. Ang kanilang bilis sa himpapawid ay bahagyang mas mababa kaysa sa Flying Mounts, at hindi nila binigyan ng oras ang panig ni Zero Wing na mag-react kahit ano. Kabanata 2823 Mga Kakayahan ng Fortress Ang isang libong Fossaint Saboteurs ay lumipad sa kalangitan kasama ang kanilang sampung metrong taas na katawan. Mula sa pananaw ng Mobile Fortress, para silang isang madilim na ulap na dumadaloy patungo dito. Bilang karagdagan, mahigit sa isang milyong Fossaint na halimaw ang nagmarcha patungo sa kuta sa lupa. Nanginginig ang lupa sa bawat hakbang ng mga halimaw na ito, ang kamanghamanghang tanawin ay nakakabigla sa mga manlalarong nagbabantay sa Mobile Fortress. Mukhang hindi natin maaaring maliitin ang Beast Emperor na ito kung tutusin. Sa kabila ng pagiging puppet lang ng Evil God, talagang kaya niyang pakilyusin ang napakaraming mythic monsters. Sa pamamagitan nito, kahit na hindi tayo kumilos, ang Zero Wing ay malamang na hindi magtatagal, sabi ng isang limang metrong taas, nasa katanghali ang gulang na lalaki sa ibabaw ng Ancient Demonic Serpent. Natatawang nagpatuloy siya, hindi na natin matuturuan ng leksyon si Zero Wing ngayon. Bagamat normal lamang na nagsasalita ang giant na ito na nakabaluti ng ginto, ang kanyang malalim na boses ay nagpanginig sa paligid. Kung nandito si Shifeng, siguradong magugulat siya kapag nakita niya itong Golden Armor Giant. Ang lalaking nasa katanghali ang gulang na ito ay hindi lamang isang Bonafide Giant kundi isa ring level 133, tier 4 na Berserker. Bomigat na ang paligid dahil lang sa aura na pinalabas niya. Iyon ay hindi palaging isang masamang bagay. Sa pamamagitan nito, may iwasan natin ang paglantad ng ating lakas at bawasan ang paggasta ng Black Knight Legion, sabi ni Wind Shadow habang nakatingin sa mga foe saint na halimaw sa itaas at ibaba niya. Huwag kalimutan na ang layunin natin sa pagkakataong ito ay iligtas ang walang kabuluhang brat na yun mula sa bilangguan ng Sky Spring City. Pangalawa ang pakikitungo sa Zero Wing. I guess tama ka. Sana ay payagan ako ng mahistrado ng Sky Spring City na mag-stretch ng kaunti ang aking mga kalamnan, sabi ng Golden Armor Giant, tumango. Habang nag-uusap si Wind Shadow at ang nakabaluti na giant, si Jade Leaf, na nakaupo sa isang tabi, ay hindi nang ahas na magsalita, na puno ng kahihiyan ng kanyang mukha. Ang pagprotekta at pagliligtas sa weekend Abyss ay dapat ang kanyang trabaho, ngunit kailangan niyang humingi ng tulong kay Elder Wind Shadow at Long Day, ang Vice Commander ng Pangunahing puwersa ng Hundred Ghosts. Ito ay isang matinding pagpapabe sa tungkulin sa kanyang bahagi. Malamang na maalis siya sa listahan ng prioridad para sa pagsasanay ng bumalik siya sa punong tanggapan ng guild. Pagkatapos ng lahat, hindi lamang si Awakened Abyss ang isa sa mga nangungunang talento ng Hundred Ghosts, ngunit ang kanyang katayuan ay isa na kahit si Elverwind Shadow ay hindi nang ahas masaktan. Sa loob ng Mobile Fortress, nakita ng unyielding heart at illusory words ang napakaraming hukbo ng mga faux saint na halimaw at hindi napigil ang mapabuntong hininga sa gulat. Bagamat matagal na nilang alam na ang kanilang kaaway ay binubuo ng mahigit isang milyong faux na halimaw at isang libong faux saint saboteurs, ang nakakatakot na ng ito ay natakot pa rin sa kanila. Ang hukbo ng faux saint sa tabi ng lupa, ang isang libong faux saint sa himpapawid ay nagdulot na ng napakalaking banta. Ang napakalaking puwersa ng mythic monsters ay madaling makalusot kahit sa mga defensive magic array ng mga lungsod ng NPC. Sa pangkalahatan, ang mga kuta ay nagtataglay ng mas malakas na defensive magic arrays kaysa sa mga lungsod. Gayunpaman, ang Mobile Fortress ay iba sa isang nakatigil na kuta. Upang makakuha ng kaginhawaan ng paggalaw, isinakripisyo ng Mobile Fortress ang isang bahagi ng mga kakayahan nito sa pagtatanggol. Kaya naman, habang ang Mobile Fortress ay may kakayahan pa ring harangan ng mga pag-atake ng mga Foe Saint Saboteur na ito, hindi alam kung hanggang kailan ito magpapatuloy sa paggawa nito. Sa sandaling masira ang defensive barrier, papatayin ng mga Foe Saint Saboteur na ito ang mga manlalaro sa loob ng Fortress. Kahit na ang mga manlalaro ng tier 4 na tulad nila ay hindi mapipigilan ng mga halimaw na ito. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa mga numero ay napakalaking. Lahat, kumanda. Pag-atake gamit ang lahat ng mayroon kakapag ang mga four na halimaw na ito ay pumasok sa loob ng saklaw. Sigaw ni Hart na walang humpay. Tandaan! Huwag magpigil ng anuman. Ipaglaban mo ang lahat ng mayroon kakaagad. Sa pamamagitan lamang ng pag-alis sa mga mythic monster na ito sa lalong madaling panahon magkakaroon tayo ng mas malaking pagkakataong manalo. Opo, ginoo. Nang makita ng mga manlalarong nasa itaas ng mga pader ng kuta ang paparating ng mga faux saint saboteurs, hindi nila napigil ang malunok ng may kaba. Ang kalalabasan ng paparating na labanan ay pagpapasya kung nagawa nilang tapusin ng mga faux saint saboteur na ito bago sirain ng huli ang defensive magic array ng fortress. Ito ay magiging isang karera laban sa tagal ng defensive barrier. Samantala, sa pinakamataas na palapag ng Fortress Lord's Mansion, na siya ring pinakamataas na punto sa Fortress. Guild Leader, nandito na sila, ulat ng Fire Dance. Nang ang Full Saint Saboteur ay wala pang isang libong yarda ang layo mula sa kuta, kinakabahan siyang nagtanong, dapat na ba tayong magsimulang umatake ngayon? Hindi, hayaan mo silang lumapit, sabi ni Shifang, umiling-iling. Ang Mobile Fortress ay mayroong 26 na Large Magic Elven Cannons at 8 Magic Charging Towers. Ang kabuoang lakas nito ay lumampas sa Guild Cities ng mabilis. Gayunpaman, ang nakakatakot na firepower na ito ay dumating sa parehong nakakatakot na halaga. Ang bawat shot ng Large Magic Elven Cannons ay nagkakahalaga ng 6,000 Magic Crystals, at mayroon silang cooldown na isang minuto. Para sa Magic Charging Towers, nagkakahalaga sila ng 20,000 Magic Crystals sa pagpapaputok sa bawat oras at nagkaroon ng cooldown ng 3 minuto. Bagamat mayroong mahigit limang milyong magic crystals si Shifeng, hindi pa rin niya kayang gamitin ang mga armas na ito ng malaya. Kaya naman, kailangan nilang sulitin ang bawat shot. Samantala, ang layo na isang libong yarda ay halos wala sa Mythic Rank Foe Saint Saboteurs. Makalipas ang tatlong segundo, humarap sila sa defensive barrier ng Mobile Fortress. Kaagad pagkatapos, itinaas ng lahat ng isang libong Foe Saint Saboteur ang iba't ibang armas na hawak nila at naglunsad ng sunod-sunod na walang awa na pag-atake sa defensive barrier sa sumunod na sandali, nagmumula ang nakakabinging ingay mula sa labas ng Mobile Fortress. Maraming special tears din ang lumitaw sa paligid ng defensive barrier ng fortress. Ang barrier mismo ay nanginginig ng husto, at maging ang mga manlalaro sa loob ng fortress ay malinaw na naramdaman ang lakas ng mga pag-atake. Sa labas ng Mobile Fortress, naririnig ang dumadagendong na pag-atake kahit na mahigit 10,000 yarda ang layo. Anong malalakas na pag-atake? Kung ito ay isang defensive magic array ng Guild City, malamang na ito sa unang alo ng pag-atake, bulalas ni Longdi sa pagtataka. Ang sabay-sabay na pag-atake ng isang libong mythic monsters ay simpleng nakakasira ng lupa. Kahit na ang isang tier limang malakihang destruction spell ay mamumutla kumpara sa barrage na ito. Tumanggo rin si Jade Leaf bilang ayon. Kahit na ang isang defensive magic array ng NPC Main City ay magduruso ng gusto bago ang pinagsamang pag-atake na ito, lalo pa ang isang maliit na mobile fortress. Gayunpaman, nang matapos ang mga pag-atake, ang mga miyembro ng Hundred Ghosts at ang mga manlalaro na nakatayo sa ibabaw ng mga pader ng Mobile Fortress ay natulala. Ayos lang. Sa oras na ito, hindi lamang walang mga bitik sa defensive barrier, ngunit ang magic power oscillation mula sa barrier ay nanatiling nakakatakot na makinis at steady. Maliwanag na nabigo ang mga pag-atake ng Fu Saint Saboteurs na maabot ang limitasyon ng depensa ng hadlang. Samantala, sa Fortress Lord's Mansion, nag ang fire dance sa gulat hindi ba masyadong malakas ang harang na ito? Malinaw niyang nakikita ang antas ng enerhiya ng defensive barrier ngayon. Hayaan ng isang porsyento, halos na wala ang hadlang ng 0.01 na porsyento ng mga reserbang mana nito pagkatapos ng unang pag-atake ng Foe Saint Saboteurs. Dahil sa rate ng pagkaubos na 0.01 na porsyento bawat segundo, abutin ng 166 na minuto ang Foe Saint Saboteurs upang masira ang hadlang. Gayunpaman, ang mga reserbang mana ng barrier ay maaaring mapunan sa pagitan ng 30 minuto, na ang bawat pagpapanumbalik ay nagkakahalaga ng isang libong magic crystal. Sa madaling salita, hanggat mayroon silang sapat na magic crystals, ang isang libong mythic monsters na nauna sa kanila ay hindi magagawang sirain ng defensive magic array ng mobile fortress, anuman ang mangyari. Not bad, mahina sabi ni Shifeng. Gayunpaman, sa loob-loob niya, nagulat din siya sa kinalabasan nito hindi niya naisip na ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng mobile fortress ay napakaganda. Hindi nakakagulat na ang mga mobile fortresses na nakita ko sa aking nakaraang buhay ay may kakayahang hamarang sa mga pag-atake ng kahit na tier 5 ng mga manlalaro. Sa susunod na sandali, lumingon si Shifeng sa fire dance at sinabing, ipasimulang subukan ng mga nasa ibaba ang kapangyarihan ng magic elven cannons. Kabanata 2824 Tahimik na mundo sa utos ni Shifeng, inabisuhan ng Fire Dance ang mga manlalaro na nakatalaga sa 26 na Large Magic Elven Cannons. Bilang tugon, ang lahat ng 26 na kanyan sa Mobile Fortress ay nagsimulang magtipon at magkondensasyon ng mana mula sa kanilang kapaligiran. Ang orihinal na malaambon na mana ay natunaw. Ang condensed liquid mana pagkatapos ay dam sa mga kanyan. Makalipas ang ilang sandali, isang pulang pula, tatlong beses na magic array ang lumitaw sa harap ng mga muzzle ng mga kanya na ito, ang napakalaking kapangyarihan na dala ng mga magic array na ito na nakakasira sa paligid. Sa susunod na sandali, pagkatapos makumplito ng Faux Saint Saboteurs ang kanilang ikatlong barrage, anim na Crimson Beam ang bumaril sa madilim na kalangitan ng biglaan. Ang mga sinag ng liwanag na ito ay sumabog sa himpapawid, at maraming mas maliliit na sinag ang nagpaulan sa mga mythic na halimaw. Kahit na ang mga Four Saints Saboteur ay mabilis na nag-react sa pag-atake, medyo siksikan sila, kaya karamihan sa kanila ay nilamon pa rin ng pulang-pula na ulan. Nang matapos ang Crimson Rain, ang pumasok sa mga mata ng lahat ay ang mga babog na katawan ng Four Saints Saboteurs. Bawat mythic monster na nahuli sa ilalim ng pulang ulan ay may mga marka ng paso sa kanilang mga katawan na ang ilan ay nasusunog. Samantala, ang inatakin Four Saints Saboteurs na 7.3 bilyong HP ay bumaba sa ibaba 5.5 bilyon, na ang ilan ay mayroon na lamang humigit kumulang 4 na bilyong HP ang natitira. Hindi ba masyadong malakas ang mga kanyan na iyon? Ang hindi sumusukong puso, na namunguno sa labanan mula sa pader, ay namangha sa bigla ang pangyayaring ito. Karaniwan, ang pagpatay sa mga mythic monster ay isang mahaba at mahirap na proseso. Gayunpaman, ang large elven magic cannons ay nagbigay ng higit sa 200 milyong pinsala sa bawat pag-atake. Bukod dito, ang kanilang AOE ay sumasaklaw ng hindi bababa sa isang walundaang yarda na radius. Kung ang Faux Saint Saboteurs ay nakaposisyon ng mas malapit sa isa't isa, isang volley lang mula sa 26 na kanya na ay maaaring sapat na upang mabawasan ng HP ng mga mythic monster na ito sa isang critical na antas, at dalawang volley ay sapat na upang maalis ang mga ito sa pag -iral. Sa oras na ito, pabayaan ng mga manlalaro sa loob ng Mobile Fortress, maging sinalushing luo at Beast Emperor ay natamon. Paano ito posible? Paano ang isang kuta ay nagtataglay ng ganoon kalakas na kakayahan sa opens iba? Naramdaman ni Lu Xinglu ang pagyayalaw ng kanyang utak nang makita niyang ang Fosain Saboteurs ay nawala ng quarter ng kanilang HP mula sa isang volley lamang. Nakakita na siya ng mga kuta noon. Nakakita na rin siya ng mga kuta na nakikitungo sa mga Monster Tides dati. Mula sa kanyang nakita, ang mga kuta ay talagang nagtataglay ng hindi kapanipaniwalang mga kakayahan sa opens iba. Kahit na harapin ng isang hukbo ng isang libong halimaw at higit sa isang ng mythic halimaw, ang isang kuta ay madaling magtagumpay sa loob ng isang oras. Gayunpaman, ano ang nangyari sa mobile fortress na ito sa harap niya? Ang mga kanya ng mobile fortress ay aktwal na umani ng isang kapat ng HP ng Foe Saint saboteur sa isang volley lamang. Sa madaling salita, sapat na ang apat na cannon volley para lipulin ang karamihan sa mga saboteur. Sa oras na ito, maging ang mga miyembro ng Hundred Ghosts, na nanunood ng saya mula sa malayo, ay nabigla sa kinalabasan na ito. Hindi nila akalain na ang Mobile Fortress ay magkakaroon ng ganoong puissant offensive na kakayahan. Bagamat mayroon silang paraan upang maiwasan ang mga pag-atake ng Large Magic Elven Cannon na ito, ang isang pagkakamali lang ay mga ngahulugan ng isang express trip sa kabilang buhay para sa kanila. Tanging ang sinaunang Demonic Serpent ang posibleng makatiis ng suntok mula sa mga kanyan. Sa lahat ng nasa larangan ng digmaan, si Shifeng lang ang hindi nakakagulat sa kinalabasan na ito. Pagkatapos ng lahat, ang Mobile Fortress ay isang kuta na may kakayahang labanan ng mga pagkakaroon ng Tier 5. Kung wala man lang itong kakayahan na lumaban sa isang grupo ng Tier 4 na halimaw, paano ito makakalaban sa Tier 5 na halimaw? Gayunpaman, kumikirot pa rin ang puso ni Shif ang pagkatapos ng volley na ito. Kung tutusin, ang 26 na putok na ginawa ay nagkakahalaga ng 156,000 magic crystal sa kabuuan. Na-convert sa coins, iyon ay 62,400 gold. Habang nahihirapan si Shifeng, nagmamadaling nagbigay ng utos si Beast Emperor sa Full Saint Saboteurs. Kumalat at umatake mula sa lahat ng direksyon. Tumanggi akong maniwala na kaya nilang magpaputok ng mga kanya na iyon ang walang limitasyon. Ang paggamit ng anumang madiskarting sandata sa domain ng Diyos ay dumating sa isang mahusay na halaga. Dahil sa mga epekto ng Large Magic Elven Cannons, nag-alinlangan siya na ang Zero Wing ay maaaring magpatuloy sa pagpapaputok ng mga bagay na iyon magpakailanman. Kasunod ng utos ng Beast Emperor, ang Fo Saint Saboteurs ay agad na nagkalat sa paligid ng Mobile Fortress. Ngayon, ang bawat putok ng kanya ay tatama sa ilang dosen ng saboteur, sa karamihan, ng sabay-sabay. Sa sitwasyong ito, abutin ng ilang daang putok mula sa mga kanyan upang lipulin ang lahat ng isang libong saboteur. Sa kabila ng nakikita niyang sitwasyon, nanatiling hindi nabigla si Shifeng. Simulan din ang Magic Charging Towers. Opo, ginoo. Nang marinig ang utos ni Shifeng, hindi napigilan ng fire dance na maging excited. Kung ang pag ng large magic elven cannon ay isang fusillade, kung gayon ang pag ng magic charging tower ay isang carpet bombing. Bukod dito, ang kapangyarihan nito ay umabot sa tier 5 threshold. Kaagad, ang walong magic charging tower na nakakalat sa mobile fortress ay nagsimulang magipon ng mana, na naging walong miniature na araw na maliwanag na nagpapaliwanag sa buong fortress. Bago makapag-react ang Saint Saboteur sa pag-unlad na ito, ang walong miniature na araw ay bumaril sa kalangitan at naging walong threefold magic array, bawat isa ay sumasaklaw sa dalawang libong yarda na radius. Ang napakalaking magic array na ito ay lumawak hindi lamang sa kabuuan ng mobile fortress kundi pati na rin sa lahat sa loob ng dalawang libong yarda na radius ng fortress. Ano? Nawala na ba sila ng malay? Ang N0V3LB ng unang plataporma na naglalahad ng kabanatang ito, Nagulat si Lusheng Lu lo nang makita niya ang walong napakalaking magic array sa kalangitan. Bagamat hindi niya alam kung gaano kalakas ang mga magic array na ito, dahil sa katotohanang nakuha nila ang lahat ng mana sa loob ng 10,000 yarda na radius, madali niya maisip kung gaano kalakas ang mga ito. Gayunpaman, ang mga magic array na ito ay hindi lamang ang mga faux saint saboteurs ang sumasakop. Maging ang mobile fortress mismo ay nasa loob ng AOE ng mga magic array. Sa pamamagitan ng pagdeploy ng mga magic array na ito, karaniwang sinasabi ni Zero Wing na nilayon itong mamatay kasama ang mga saboteur. Tumakbo ka! Lahat kayo, tumakas! Nataranta ang Beast Emperor nang makita ang walong magic arrays na utusan ng Faux Saint Army na umatras dahil hindi lang ang Faux Saint Saboteurs ang nakuli sa AOE ng magic arrays. Sinakop din ng mga magic array ang isang katlo ng hukbo ng Faux Saint sa lupa, sa loob ng ilang sandali, ang mga faux saint saboteurs sa himpapawid at ang mga faux saint na halimaw sa lupa ay makikitang lumiliko at tumakas. Gayunpaman, ang walong magic array sa kalangitan ay sadyang napakalaki. Bago ang alinman sa mga faux saint saboteur ay makakalipad ng higit sa isang libong yarda ang layo mula sa mobile fortress, isang puting liwanag ang bumaba mula sa walong magic array. Sa susunod na sandali, ang lahat sa loob ng dalawang 2,000 yarda na radius ng Mobile Fortress ay nagbago sa isang mundo ng puti, ang itsura ng puting mundo na ito ay nagdudulot ng katahimikan sa buong larangan ng digmaan. Samantala, ang puting haligi ng liwanag na ito ay malinaw na nakikita kahit sa 10,000 yarda ang layo. Anong nangyayari dyan? Ang lugar na iyon ay dapat kung nasaan ang Secret Covenant Tower. Nakikita natin ito mula sa Sky Spring City. Gaano kalaki ang saklaw ng sinag na iyon? Karamihan sa mga manlalaro sa Stay Spring City ay ignorante sa labanang nagaganap sa Secret Covenant Tower, kaya hindi nila napigil ang maging mausisa nang makita nila ang isang puting haligi ng liwanag na biglang lumitaw sa dikalayuan. Tulad ng para sa mga puwersa ng manlalaro na alam ang labanan, dahil sa kanilang hindi sapat na lakas, maaari lamang silang manood mula sa isang ligtas na distansya. Ilang sandali pa, unti-unting nawala ang liwanag na haligi. Ang hukbo ng faux Saints sa lupa ay nawala na rin, at sa kanilang lugar ay mga crater na ilang dosenang metro ang lalim. Tulad ng para sa mythic na nirirango ang mga full saint saboteur sa himpapawid, sunod-sunod silang bumagsak sa lupa sa oras na ito. Bagamat ang mga saboteur na ito ay buhay pa, bawat isa sa kanila ay nahulog sa isang matinding pinsala, at ang kanilang kasalukuyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay hindi malapit sa kung ano ang mayroon sila noon. Kabanata 2825 All Encompassing Seal Isang libong mythic full saint na halimaw ang nakapasok, ganoon lang. Nang si Unyielding Heart at ang iba pang nakatayo sa mga dingding ng Mobile Fortress ay tumingin sa four saint saboteurs na nakakalat sa lupa at nakitang ang mga mythic monster na ito ay wala pang isang katlo ng kanilang mga HP na natitira, hindi nila maiwasang mapang angga sa gulat. Inaasahan nilang lahat ang isang mapait na laban. Inihanda pa nila ang kanilang sarili na lumaban araw at gabi at dumanas ng hindi mabilang na casualty. Pagkatapos ng lahat, ang mga four saint na halimaw ay nagtataglay ng higit sa average na mga pamantayan ng labanan at pusong pag-iisip. Ang kanilang kakayahang matuto at mag-improve sa mga diskarte sa pakikipaglaban ay naging dahilan din upang mas mahirap silang labanan habang nagpapatuloy ang labanan. Bukod dito, ang kanilang mataas na HP ay nangangahulugan na ang mga foe saint na halimaw na ito ay maaaring manatili sa labanan sa mahabang panahon. Gayunpaman, sa dalawang pag-atake lamang, napinsala ng Mobile Fortress ang isang libong Mythic Rank Foe saint Saboteurs at pumatay ng ilang daang libong Foe saint na halimaw na may mababang ranggo. Ito ay hindi isang labanan ngunit isang panig na patayan hindi nakakagulat na hindi niya binigyang pansin ang iba't ibang mga superpower mula pa sa simula. Sa Mobile Fortress na ito, maging ang Five Grade Super Guilds ay magiging walang magawa laban sa kasalukuyang Zero Wing. Mapait na ngumiti si Unyielding Heart nang tingnan niya ang lupain ng kamatayan sa ibaba ng kuta. Starlink Mano 100 Ghosts, wala sa kanila ang mahalaga sa harap ng Mobile Fortress. Samantala, sa ibabaw ng Fortress Lord's Mansion, muling nanakit ang puso ni Shifeng. Ang pag-activate sa lahat ng walong magic charging towers ay nagdulot sa kanya ng isandaan at anim na libong magic crystals. Sa yugtong ito ng laro, kahit na ang mga first rate na guild ay magkakaroon ng apat na libong magic crystal sa karamihan sa kanilang stockpile. Nasunog niya ang halos kalahati ng isang first rate na guild's magic crystal stockpile sa isang round lang ng pag-atake. Sa kabilang banda, sa labas ng Mobile Fortress, ang mga miyembro ng Hundred Ghosts, Lu Xingluo, at Beast Emperor ay nanatiling tahimik ng mahabang panahon nang makita ang mga pag-atake ng Magic Charging Towers. Lalong nabigla si Beast Emperor sa kinalabasan nito. Noong una, naisip niya na sa kanyang hukbo ng isang milyong foe saint na halimaw, maaari niyang year ako ng buong kaharian ng Twin Towers, na walang sinumang kulang sa hukbo ng NPC ng kaharian ng magiging katapat ng kanyang hukbo. Gayunpaman, ngayon. Para sa mga miyembro ng Hundred Ghosts, nakaramdam din sila ng pressure sa resultang ito. Pagkatapos ng lahat, ang mythic na rango na Foe Saint Saboteurs ay nakaligtas sa mga pag-atake ng Mobile Fortress dahil lamang sa kanilang mataas na HP. Kung ang mga manlalarong tulad nila ay makakaranas ng tama mula sa isa sa mga pag-atake nito, mamamatay sila ng walang pag-aalinlangan. Sa oras na ito, lumingon si Jade Leaf kay Wind Shadow at sinabing, Elder Wind Shadow, napakalakas ng Mobile Fortress na ito. Kung bulag tayo sa pagsingil. I'm afraid our chances are slim, sa air combat, talagang makapangyarihan ang Ancient Demonic Serpent. Maaari pa itong lumaban sa isang dakot ng full Saint Saboteurs ng sabay-sabay at hawak pa rin ang mataas na kamay. Gayunpaman, kahit na ang Ancient Demonic Serpent ay makaligtas sa nakakatakot na suntok ng Mobile Fortress, sila, ang mga pasahero ng Flying Mount, ay tiyak na magiging abo. Hindi pa banggitin, sa kabila ng magkaparehong mapanirang suntok, na natiling buo ang defensive barrier ng Mobile Fortress. Sa ganoong kaso, kahit na ang pinakamalakas na suntok ng Ancient Demonic Serpent ay mauubos lamang ang ilan sa mga reserbang enerhiya ng hadlang. Pagkatapos mag-alinlangan ng ilang oras, inanunsyo ng Wind Shadow, umi kami. Ang Ancient Demonic Serpent ay isang tier 4 na legendary flying mount. Ang pinakamalakas na suntok nito ay tumama sa threshold ng tier 5 isang pag-atake na kahit na ang defensive magic array ng Advanced Guild City ay hindi makayanin. Sa una, naniniwala si Wind Shadow na, habang ang defensive magic array ng mobile fortress ay maaaring malakas, ang pagsira nito ay hindi dapat maging problema para sa ancient demonic serpent kung bibigyan ng sapat na oras. Gayunpaman, pabayaan ng pagsira sa hadlang, ang pagligtas sa naglilinis na liwanag ay magiging isang problema. Dahil maliwanag na wala silang magagawa laban sa mobile fortress, natural na wala silang dahilan upang manatili dito. Sa oras na ito, hindi lang si Wind Shadow ang taong may ganoong pag-iisip. Inutusan din ni Beast Emperor ang kanyang hukbo ng faux Saint na umatras kaagad. Pagkatapos magutos ng pag-urong, tumingin si Beast Emperor kay Lushing Luo at sinabing, "Tayo na. Wala nang saysay -say na manatili pa rito. Ang pagsisikap na makipag-away sa Mobile Fortress ngayon ay simpleng pagpapakamatay. Ang tanging pagpipilian nila ay ang umatras at mag-isip ng iba pang mga pagpipilian upang harapin ang kuta. Hindi na rin posible ang pag-secure sa Secret Covenant Tower." Hanggat na natili ang Mobile Fortress sa paligid ng Tore, wala silang magagawa tungkol sa Tore. Lord Beast Emperor, wala ka bang anumang paraan? Itinaya ko ang lahat sa iyo. Sabi ni Lu Xing Luo, nakatingin sa Beast Emperor na may mga baliw na mata. Ang Starlink ay dumanas ng matinding dagok mula sa labanan sa Space Spring City. Siya ay matatapos kung siya ay nabigu upang masikir din ang Secret Covenant Tower. Xing Luo, maaaring hindi ka na makakabalik sa Starlink. Ngunit sa lakas ng pananalapi ng Starline Corporation, masusundan mo pa rin ako, pag-aaliw ni Beast Emperor. Nakita mo sa iyong sarili kung gaano kabilis lumawak ang hukbo ng Faux Saint. Lalakas lamang ito mula ngayon. Kahit na ang lumang undead bakang na iyon ay hindi ka makakalaban sa hukbo ng Faux Saint sa hinaharap. Kung tungkol sa Zero Wing, sa kalaunan ay tatanggalin ko ang pag-iral nito sa domain ng Diyos. Nang banggitin ng Beast Emperor ang pangalang Zero Wing, nanlamig ang kanyang boses. Kung hindi dahil sa panghihimasok ni Zero Wing, matagal nang tinatapakan ng kanyang hukbo ang Star Moon Kingdom at ang Black Dragon Empire. Hindi na niya kailangan gumawa ng Saints Hand, isang organisasyong puno ng mga tusong opportunista, para tulungan siya. Kung tungkol sa mga pagkalugi na dinanas niya sa pagkakataong ito, hindi niya binigyan ng malaking halaga ang mga ito. Pagkatapos ng lahat, para sa kanyang kasalukuyang sarili, ang mga faux saint na halimaw na nasa ibaba ng mythic rank ay napakadaling gawin. Tulad ng para sa mythic na rango na full saint saboteurs, habang sila ay lubhang ng hina ngayon, kung sila ay tumutok sa pagtakas, walang makakapijol sa kanila. Ang Zero Wing ay makakapatay lamang ng ilan sa kanila ng pinakamarami. Bilang karagdagan, pagkatapos ng kaganapan ngayon, sa wakas ay naunawaan niya ang dahilan ng pagtitiwala ni Zero Wing. Ngayon, ang kailangan lang niyang gawin ay maghintay. Maghihintay siya hanggang sa makagawa siya ng tier limang full saint na halimaw. Hanggat may lumitaw na tier limang faux saint na halimaw, pabayaan ng mobile fortress ng Zero Wing, maging ng iba't ibang kaharian at imperyo ng God's Domain ay hindi na magiging banta sa kanya. Gayunpaman, ang paggawa ng tier limang faux saint na halimaw ay hindi isang madaling gawain. Nangangailangan ito ng malaking bilang ng tier apat na faux saint na halimaw upang magsilbing days, pati na rin ang malaking halaga ng mga mapagkukunan. Pagkatapos lamang matupad ang dalawang kondisyong ito makakagawa siya ng tier limang faux saint na halimaw. Samantala, si Lu Xingluo, ang tagapagmana ng Starline Corporation, ay ang perpektong cash cow upang tulungan siyang matupad ang mga kinakailangan na ito. Matapos marinig ang mga salita ng Beast Emperor, tumanggo lang si Lu Xingluo sa pagkadismaya, ibinato ang kanyang kapalaran sa Beast Emperor. Mula ngayon, tatayo siya laban sa mga manlalaro ng God's Domain at makukuha ang upper zone resources na kailangan niya mula sa Beast Emperor. Ito rin ang tanging opsyon ni Lu Xingluo. Kung hindi, pabayaan ang posisyon ng Starlink's guild leader, baka mapalitan pa siya bilang tagapagmana ng Starline Corporation. Pagkatapos ng lahat, mayroon pa rin ilang mga reserbang tagapagmana sa korporasyon na sabik na naghihintay na palitan siya. Nang makita ang malayong Dark Fire Crow at Ancient Demonic Serpent na tumalikod at umalis, umiti si Fire Dance at sinabing, guild leader, mukhang balak nilang umatras. Nakita niyang makatwira ng desisyon ng kanilang kaaway na umatras. Kung tutusin, kahit sino ay mawawalan ng gana na lumaban pagkatapos masaksihan ng mapangwasak na dagok na iyon. Sa kasamaang palad, hindi nila kayang harapin ang anumang karagdagang pinsala sa hukbo ng Fosain. Bagamat ang Mobile Fortress ay nagtataglay ng hindi kapanipaniwalang mga kakayahan sa Open Siba, wala itong paraan upang isil ang mga kalaban nito sa lugar. Magiging hanggal din na iwanan ng kaligtasan ng kuta upang ituloy ang mga halimaw na Fosain. Malamang na ito ang pinakaasam na makita ni Lu Xingluo at ng iba pa. Umalis! Dahil nandito na sila, hindi na nila dapat isipin na umalis. Napangiti si Schiffang nang makita niya ang umaatres na mga figure ng Beast Emperor at mga miyembro ng Hundred Ghosts. Pagkatapos ay naglabas siya ng 3,000 mana stones na nasynthesize niya noon at itinurok ang mga ito sa core ng Unsealed World Mirror. Mabilis na kumalat ang isang invisible ripple ng enerhiya mula sa Mobile Fortress hanggang sa paligid. Pagkaraan ng ilang sandali, nabuo ang isang makapal na patong ng ambon sa paligid ng mga gilid ng mapa ng Secret Covenant Tower. Kung titingnan ng isang tao ang mapa mula sa labas, ang loob ng mapa ay lilito na ilusyon, na parang ito ay ganap na nakahiwalay sa labas ng mundo. Kabanata 2826 Oras ng Pagkatay Isang map seal ang kutis ni Lu Xingluo nang makita niyang lumabo ang tanawin sa dikalayuan. Ang Mobile Fortress ay isang hindi matitinag na pag-iral sa yugtong ito ng laro kung hindi sila makaalis sa lugar na ito ngayon, kamatayan lamang ang naghihintay sa kanila. Gaano kalupit ang Black Flame? Talagang iniisip niya na panatilihin tayong lahat dito. Sa pagtingin sa makapal na ambon na bumabalot sa buong mapa, ngumisi si Beast Emperor, gayon paman, tiyak na nananaginip siya kung sa tingin niya ay mapipigilan niya tayo ng napakalawak na selyo. Sa God's Domain, mas malaki ang lugar na sakop ng Magic Barrier, mas mahina ito. Bagamat mukhang kamangha-mangha ang barrier na Zero Wing sa buong mapa, ang tanga ang mag-iisip na mapapahinto nito ang puwersa ng isang libong mythic na nirirango na Faux Saint Saboteurs. Pagkatapos sabihin niyon, ang Beast Emperor ay may maliit na bilang ng mga saboteur na nasa relatibong maayos na kondisyon na nauuna sa hukbo at lumipad ng diretsyo patungo sa ambon. Samantala, ang pagbabahagi ng katulad ng mga saloobin kay Beast Emperor, ang mga miyembro ng Hundred Ghosts ay nanatiling hindi nabigla kahit na na ng buong mapa. Mahinahon silang nagpatuloy sa paglipad patungo sa hangganan ng mapa. Mobile Fortress, Fortress Lord's Mansion Nang makita ang hukbo ng Four Saint at Hundred Ghosts na papalayo ng palayo, hindi napigilan ng fire dance na mabalisa. Guild Leader, bakit hindi natin sila sundan? Kung hahayaan natin silang makarating sa gilid ng hadlang, natatakot ako na magiging napakahirap na panatilihin sila dito. Ang isang hadlang na may kakayahang magsil sa isang buong mapa ay talagang kamanghamangha. ha. Gayunpaman, ang gayong malawak na hadlang ay tiyak na hindi makakalaban sa hadlang ng Mobile Fortress sa mga tuntunin ng mga kakayahan sa pagtatanggol. Ang Selyo ay malamang na masira pagkatapos ng ilang pag-atake mula sa Foe Saint Monsters. Nakangiting umiling si Shifeng at sinabing, hindi, hayaan mo silang tumakbo ng ilang sandali pa. Lilinisin muna namin ang kalapit na Foe Saint Saboteurs. Magsimula rin gumalaw ang matigas na puso at mga ilusyonaryong salita. Gayun din, bantayan ng Elven Cannons ang hukbo ng Foe Saint. Kung naisipan ng mga halimaw na bumalik, patayin sila kaagad. Maaaring hindi maintindihan ng ibang tao ang mga epekto ng world mirror, ngunit naiintindihan niya ito. Kasama ang dalawang karagdagang kristal na salamin na nakuha niya pagkatapos patayin ang tatlong NPC na iyon mula sa Secret Hand Association, mayroon na siyang 6 sa 12 salamin na bumubuo sa world mirror. Bagamat hindi pa rin niya magagamit ang marami sa mga function ng world mirror dahil hindi ito kumpleto, maaari niyang iwalay ang isang buong mapa kahit na ang mga pag-iral ng tier limang ay mahihirapang makaalis sa nakahiwalay na rehiyong ito. Bagamat ang hukbo ng Four ay talagang nagtataglay ng napakaraming bilang, ang kalidad ng mga kalaban nito ay lubhang hindi sapat. Kakailanganin nito ang higit sa isang oras ng tuloy-tuloy na pag-atake upang maubos ang mga reserbang enerhiya ng World Mirror. Ang pinagmula ng dibo ng kabanata na ito ay maaaring masubaybayan sa N0V3LD1N. Ang isang oras ay higit pa sa sapat para kay Zero Wing na gumawa ng maraming bagay. Higit pa rito, kahit na hindi nila magawang tapusin ng hukbo ng Four Saints sa loob ng isang oras, maaari lang siyang mag ng isa pang tatlong mana stones upang mapunan muli ang enerhiya ng World Mirror. Hindi tulad ng mga defensive magic array, ang World Mirror ay walang cooldown para sa muling pagdadagdag ng mga reserbang enerhiya nito. Ang tanging trade-off ay kapag na-activate na ang World Mirror, mananatili itong aktibo hanggang sa maubos ang lahat ng enerhiya nito. Hindi ito maaaring eye-off sa kalagitnaan ng paraan na magagawa ng mga defensive magic array. Higit sa lahat, gumastos siya ng maraming magic crystal sa laban ng ito. Kung hindi siya makakakuha ng ilang EXP mula sa mga faux saint na halimaw na ito, makakakain siya ng malaking kawalan. Pagkatapos ng lahat, gaano man karaming ka mga halimaw ang napatay ng mga static na depensa ng kuta, walang sinuman sa mga tagapagtanggol sa loob ng kuta ang makakakuha ng anumang EXP. Sa karamihan, ang mga tagapagtanggol ay makakakuha ng pagkulekta ng pagnakawan ng mga halimaw. Gayunpaman, ang mga faux saint monster ay karaniwang pulubi pagdating sa mga item. Kahit na nagdrop sila ng mga item, ang mga item na iyon ay magiging mababa ang kalidad. Ang tanging nakakapagligtas na biyaya nila ay ang above average na EXP na ibinigay nila kapag pinatay. Pagkatapos magsalita ni Shifeng lumipad siya palabas ng mobile fortress at hinabol ang mga tumatakas na faux saint saboteurs. Bagamat hindi kayang bawasan ng hindi kumpletong world mirror ang mga pangunahing katangian ng mga kaaway na unit na nakulong sa loob nito, binawasan nito ang kanilang movement speed at bilis ng reaksyon. Ang bilis ng paggalaw ng mga kaaway na lumilipad sa himpapawid, sa partikular, ay hindi bababa sa 60% na mas mabagal. Higit pa rito, lahat ng full saint saboteurs ay dumanas ng matinding pinsala, na nangangahulugang naging napakabagal ng kanilang bilis sa paglipad. Pagkatapos ng pag-alis ni Shifeng, mabilis na tinupad ng Fire Dance ang kanyang mga utos bago umalis sa Mobile Fortress kasama si Violet Cloud. Para naman sa Lifeless Thorn at Solitary Nine, matagal na nilang sinundan si Shifeng palabas ng Fortress. Pagkatapos ng lahat, ang mga mythic monsters ay hindi kapanipani walang bihira sa labas ng mundo. Ito ay totoo lalo na para sa level 140 plus mythic monsters. Ngayon na ang isang libong foe saint saboteurs na nauna sa kanila ay malubhang nasugatan, ang mga mythic monster na ito ay karaniwang naglalakad sa mga sako ng EXP. Isang malaking pag-aaksaya ang hayaan silang makatakas. Wala pang sampung segundo, naabutan ni Shifeng ang isang grupo ng ilang dosenang saboteur. Agad niyang itinaas ang liwanag ng dalawang mundo. Kidlat Edge Sa susunod na sandali, isang ilog ng kidlat ang dumaan sa lugar sa unahan niya at umabot hanggang limandaang yarda ang layo. Ang mga pinsalang lumampas sa isandaang milyon ay nagsimulang lumitaw sa itaas ng mga ulo ng mga saboteur ng sunod-sunod. Pagkatapos ng pitong segundong tagal ng skill, ang mga saboteur na original na nasa mga critical na HP ay gumuho at naging abo. Kasunod nito, mabilis na tumaas ang experience bar ni Shifeng. Sa loob lamang ng isang segundo, nakapasok siya sa level 142. Pagkalipas ng ilang panahon, ang kanyang experience bar ay tumira sa 82% ng level 142. Ang mga saboteur ay mas mapagbigay sa EXP kaysa sa karaniwang mythic monster. Para sa 11 saboteurs na nakaligtas sa kanyang pag-atake, ginamit ni Shifeng ang Formless Blade, isang tier 4 na legacy skill na ginugol niya ng 110 legacy skill points para matuto sa kanila. Sa susunod na sandali, ang 13 sword lights na nilikha ng skill ay naging hindi mabilang na mga shooting star na tumama sa mga saboteur na lubhang na pinsala. Bawat isa sa mga pag-ataking ito ay nagdulot ng higit sa 200 milyong pinsala sa Mythic Monsters, na may mga critical na hit na humarap sa higit sa 400 milyong pinsala, na pinapatay sila kaagad. Kaagad pagkatapos, isa pang maliwanag na ang Bamalot kay Shifeng nang maabot niya ang level 143. Samantala, kasunod ng pagkamatay ng mga Faux Saint Saboteur na ito, ang mga hibla ng madilim na kulay abo na ambon ay tumakas mula sa kanilang mga bangkay at dam aloy sa isipan ni Shifeng. Ang bawat strand ng ambon na pumasok sa kanyang isipan ay nagpapataas ng kanyang kaugnayan kay mana sa maliit na margin, at ang bonus na ito ay maaaring patuloy na maipon. Anong mahiwagang enerhiya, Bagamat mayroon pa rin akong soul marks na ipinato sa akin, tulad noong pinatay ko ang Fo Saint Devorer na yun, ang epekto ng kakaibang enerhiyang ito ay ganap na naiiba sa puting ambon mula sa dati. Ito ay hindi kapanipaniwalang walang kaakit kay Mana. Nagulat si Shifeng nang maramdaman niya ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Sa sandaling ito, hindi lang si Shifeng ang nakapansin ng benepisyong ito. Ang iba na nakiisa sa paghabol ay napansin din ang benepisyo ng pagpatay sa mga Fo Saint Saboteur. Ang mga Four saint Saboteur na ito ay maaaring hindi maghulog ng anumang pagnakawan, ngunit sila ay tunay na naglalakad sa mga kayamanan. Kung makuha ng ilan sa aming mga eksperto sa Tier 3 ang benepisyong ito, dapat ay mas madali silang ma-promote sa Tier 4. Matapos patayin ng dalawang Four saint Saboteurs, nagulat si Unyielding Heart sa benepisyong natanggap niya. Sa di kalayuan, pinatay din ng Illusory Words ang isang Saboteur at napansin ang hindi inaasahang benepisyo. Nagulat siya, napabulalas siya. Malamang na mas malaki ang tulong ng mga saboteur na ito sa amin sa tier 4. Kung patuloy nating mapapalakas ang ating mana affinity, mas madali nating mauunawaan ang mana. Malaking tulong ito sa paglagpas sa mga limitasyon ng ating mana body. Matapos maabot ang tier 4, ang pagpapahusay sa mana body ng isang tao ay naging pinakamahalaga. Ngayon, binibigyan sila ng mga False Saint saboteur na ito ng shortcut para gawin ito. Sa pag-iisip hanggang sa puntong ito, binilisan nilang dalawa ang kanilang bilis ng pagpatay. Ngayon, hindi lang nila pinapatay ang mga saboteur para sa EXP kundi para sa kapakanan ng higit pang pagpapabuti ng kanilang sarili. Sa ilang sandali, si Shifeng at ang iba pa ay makikitang galit na galit na tinatanggal ang mga tumetakas na faux saint saboteurs, mabilis na tumataas ang kanilang antas. Ang Beast Emperor, na nakarating sa hangganan ng mapa, ay hindi napigilan ng pagngangalit ng kanyang mga ngipin sa galit. Pinaghirapan niya ang paggawa ng mga Four saint Saboteur na ito, para lang sila ay maging mga tool sa paglevel para kay Shifeng at sa iba pa. Sa oras na ito, nawalan na siya ng higit sa 300 Saboteurs. Kung hindi siya natatakot sa mga kakayahan ng Mobile Fortress sa Opens iba, tiyak na inutusan niya ang bawat nabubuhay na Saboteur na palibutan at patayin ng grupo ni Shifeng. Itim na apoy. Babayaran kita sooner or later, Sumigaw si Beast Emperor, isang malamig na kislap ang kumikislap sa kanyang mga mata habang tinatitigan niya si Shifeng, mahigit sampung libong yarda ang layo. Samantala, si Lu Xingluo, na nakaupo sa tabi ng Beast Emperor, ay nagpa bayaran si Shifeng, sa dumi ng Diyos at sa totoong mundo, para sa pagkatalo ngayon. Lumingon sa makapal na ambon sa kanyang harapan, inutusan ng Beast Emperor ang ilang daang Fo Saint Saboteur sa paligid niya, atake. Basagin ng mapahamak na harang na ito. Kabanata 2827 Pagsuko at Kamatayan Bilang pagsunod sa utos ng Beast Emperor, ilang daang Fo Saint Saboteurs ang nag-awit ng kanilang mga sandata sa makapal na ambon sa kanilang harapan. Bagamat ang mga Saboteur na ito ay lubhang napinsala sa kanilang mga pambihirang pamamaraan, nagawa pa rin nilang magpakita ng kapangyarihan sa pamantayang mythic sa kanilang mga pag-atake. Boom! Ang bawat isa sa mga pag-atake ng mga Saboteur ay nagbukas ng luha sa kalawakan sa pagtama, ang special na luha ay nagdadala ng panandaliang kadiliman sa lugar. Nang mawala ang special tears, gayon pa man, parehong natama ng Beast Emperor at Lo Xing Imposible. Ang pagsuwi sa mga inaasahan, ang lahat-lahat na pag-atake ng saboteurs ay hindi lamang nabigo sa pagkrak sa hadlang, ngunit ang hadlang ay hindi man lang nagbago kahit kaunti. Ito ay nanatiling ganap na buo tulad ng dati. Nagulat din ang mga miyembro ng Hundred Ghosts. Wala bang sapat na kapangyarihan ng mga saboteur na ito upang basagin ng harang na ito pagkatapos na masugitan ng husto? Nagtaka si Jade Leaf nang makita niyang nanatiling makapal ang layer ng ambon sa kabila ng mga pag-atake ng mga saboteur. Ang kakayahang mabalat ang isang buong mapa at hadlangan ang teleportasyon at komunikasyon ay napakaganda na para sa isang magic barrier. Gayunpaman, nahayag na ngayon na ang hadlang na ito ay talagang makatiis sa mga pag-atake ng napakaraming Fou Saint Saboteurs. Ito ay simpleng hindi ka panipaniwala. Tumango bilang pagsang-ayon, sinabi ni Long Day, ang Golden Armor Giant, malamang nawala silang sapat na kapangyarihang mapanirang. Gawin natin ang ating sarili. Mukhang yun lang ang pagpipilian natin, sabi ni Wind Shadow. Sa ilalim ng manipulasyon ni Wind Shadow, agad na ibinuko ng Ancient Demonic Serpent ang bibig nito at naglabas ng Breath of Darkness. Ang lakas ng pag-atake ng hininga ay higit na nalampasan ng mga pag-atake ng Fu Saint Saboteurs, ang pag-atake ay nag-aalis ng lahat ng bagay sa landas nito. Boom! Sa pagbangga, ang espasyo sa loob ng ilang daang yarda na radius ng punto ng pagkakatama ay naging madilim na kawalan. Ang patong ng ambon sa puntong iyon ay nanginginig din ng gusto, ang mga panginginig ng boses ay umaabot ng ilang libong yarda ang layo. Pagkatapos lamang ng ilang segundo ay bumalik sa normal ang layer ng ambon. Nakatayo pa rin. Tulad ng Beast Emperor at Lushin Luo, ang mga miyembro ng Hundred Ghosts ngayon ay may mga tulalang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Hindi sila makapaniwala sa nangyari kanina. Matapos ma-promote ang Ancient Demonic Serpent sa Tier 4, ang all-out attack nito ay nagkaroon ng kapangyarihan sa entry level ng Tier 5. Kahit na ang mga superior mythic monster na kapareho ng level ay hindi maglalakas loob na gawin ang pag-ataking ito. Sa katunayan, ang pag-ataking ito ay maaaring one-shot ang mga defensive magic array ng Guild Cities. Gayunpaman, nang ang pag-ataking ito ay tumama sa hadlang na bumabalot sa buong mapa na ito, nabigoy itong lumikha ng kahit isang crack. Sa oras na ito, pabayaan ng mga miyembro ng Hundred Ghosts, kahit na ang Unyielding Heart at Illusory Words, na naabutan lang sa natitirang hukbo ng Foe Saint, ay natulala sa eksenang ito. Pareho nilang masasabi na ang pag ng Demonic Serpent ay katumbas ng todo atake ni Todd Elia the Soul Singer, isang real lord of the ruined mountain range. Gayunpaman, ang pag ng Demonic Serpent ay nabigong makalusot sa tila manipis na patong ng ambon na nakapalibot sa mapa. Ang lakas ng magic barrier na ito ay hindi pa naririnig. Dahil ang magic barrier na ito ay bumalot sa buong mapa, ang makatiis nitong pag-atake sa tier 4 na ay hindi ka panipaniwala, at higit pa sa tier 5 na pag-atake. Sa kombinasyon ng magic barrier na ito at ng mobile fortress, ang Zero Wing ay malamang na hindi na magagapi sa God's Domain. Gayunpaman, ang mga miyembro ng Beast Emperor at Hundred Ghosts ay maliwanag na walang intensyon na sumuko. Pagkaraang makawala sa kanilang pagkatulala, agad nilang binomba ang patong ng ambon sa sobrang galit. Sa kanilang opinyon, kahit na nabigo ang kanilang mga pag-atake na sirain ng hadlang, ang kanilang mga pag-atake ay malamang na naubos ang malaking bahagi ng mga reserbang enerhiya ng hadlang. Kung pipilitin nila ang kanilang opens iba, ang hadlang ay gumuho ng wala sa oras. Sa loob ng ilang panahon, ang hukbo ng faux saint at ancient demonic serpent ay nagblitz sa magic barrier. Samantala, pinutol ng grupo ni Shifang ang mga faux saint saboteur na kanilang nadatnan. Isang minuto. Tatlong minuto. Sampung minuto. Sa oras na ito, ang grupo ni Shifang ay nakapatay na ng mahigit 600 saboteurs. Mula sa EXP na nakuha nila, naabot na ni Shifang ang level 146, habang ang fire dance, Violet Cloud, Unyielding Heart, at Illusory Words ay umabot na sa level 141. Lifeless Thorn at Solitary Nine ay nasa level 143 na ngayon. Nang tumayo si Shifeng at ang iba palimandang yarda lamang ang layo mula sa hukbo ng Fou ang mga miyembro ng Beast Emperor at Hundred Ghosts sa wakas ay nawala sa kanilang ulirat at tumigil sa pagsalakay sa hadlang. Pagkatapos ay tumingin sila sa grupo ni Shifeng at sa malayong mobile fortress ng maingat. Mukhang nagkita tayong muli, sabi ni Shifeng, nakangiti habang nakatingin sa Beast Emperor at Wind Shadow. Ngayon, tahimik ka bang susuko, o gusto mong ihatid kita sa iyong paglalakbay? Black Flame, huwag kang masyadong mapuno sa iyong sarili. Ang aking mga saboteur ay ganap ng nakabawi. Ngunguso si Beast Emperor habang nakatitig kay Shifeng. Bagaman humigit kumulang tatlundaan na lang ang natitira ko, sa ganitong distansya, hindi magiging mahirap ang pagpatay sa iyo, Halos dumudugo ang puso ni Beast Emperor mula sa grupo ni Shifeng na pumatay sa halos pitundaan sa kanyang Four Saint Saboteurs. Kung hindi dahil sa kanyang takot sa Mobile Fortress, matagal na niyang pinalibutan ng kanyang hukbo ng Four Saint at pinapatay na ang grupo ni Shifeng. Gayunpaman, hindi tulad ng Beast Emperor, ang Wind Shadow ay kalmado. Pagbati, Guild Leader Black Flame. Ako si Wind Shadow, isang elder ng Hundred Ghosts. Matapos huminga ng malalim, dahan daw ang nagpatuloy ang Wind Shadow, 100 Ghosts Admits Defeat This Time Handa kaming magbayad ng ransom para sa aming paglaya at sa pagpapalaya sa Awakened Abyss. Elder Wind Shadow Nagulat si Jade Leaf sa sinabi ni Wind Shadow. Ang 100 Ghosts ay iba sa guilds ng pangunahing kontinente. Kahit na ang limang mahusay na super guild ay walang halaga sa daang ghosts. Gayunpaman, ang kanilang guild ay umamin ng pagkatalo kay Zero Wing. Ang kanilang guild ay magiging isang katatawanan para sa iba't ibang superpower ng pangunahing kontinente. Bukod dito, wala silang anumang paraan para ipaliwanag ang kahihiyang ito sa mga nakatataas sa guild. Ang Beast Emperor at Lu Xingluo ay natigilan din sa sitwasyong ito. Hindi nila akalain na susukong si Wind Shadow ng walang pag-aalinlangan. Ito ay walang alinlangan na mababawasan ng kanilang mga pagkakataon na talunin ng mga puwersa ni Zero Wing. Elder Wind Shadow, tila ang Hundred Ghosts ay katumbas lamang ng ganito. To na natatakot ka na kay Zero Wing bago pa man tayo magsimulang lumaban, panunuyan ni Beast Emperor. Lord Beast Emperor, Hundred Ghosts ay kumikilos ayon sa sarili nitong mga patakaran. Bukod dito, ang Hundred Ghosts ay walang labis na sama ng loob laban sa Zero Wing, sa simula. Ang aming salungatan ay nagmumula lamang sa isa sa aming mga junior na ignorante na nagkasala sa Zero Wing sa Space Spring City. Tama lang na parusahan siya, walang pakialam na sagot ni Wind Shadow. Napakabuti mo, Elder Wind Shadow. Namangha talaga ako. Pinandilatan ng Beast Emperor ang Wind Shadow hindi niya akalain na walang pakialam ang lalaki sa reputasyon ng Hundred Ghosts. Maliwanag na sinusubukan ni Wind Shadow na ihiwalay sa kanya ang Hundred Ghosts sa harap ni Shifeng. Nanunuya, sinabi ng Beast Emperor, sa kasamaang palad, hindi ka ililigtas ng Black Flame. Tama iyan. Duda ako na ang guild leader na si Black Flame ay magpapakawala sa atin ng ganoon kadali. Chuckling, idinagdag ni Wind Shadow, ngunit paano kung sabihin kung Hundred Ghosts ay handang gumamit ng Tier 3 Mana Set Equipment Forging Design bilang kabayaran? Nawala ka na ba sa isip mo? Gulat na bulalas ng Beast Emperor. Masasabi ng Beast Emperor kung gaano kalakas ang Tier 3 Mana Set Equipment sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa Black Knights na nakaupo sa likod ng Wind Shadow. Kung hindi para sa kanilang mas mababang antas, malamang na maipakita nila ang kapangyarihan sa pakikipaglaban na katumbas ng Foe Saint Saboteurs. Kahit na walang mga manlalaro ng tier 4, ang pagkakaroon lamang ng 100 ghosts ng tier 3 mana set equipment na ito ay malamang na sapat na upang hadlangan ng limang mahusay na super guild mula sa pagharap dito. Gayunpaman, ginagamit talaga ng Wind Shadow ang forging na disenyo para sa banal na kagamitang ito bilang pantubos. Pabayaan na ang Beast Emperor at Lu Xingluo, maging si Shifeng ay natigilan sa alok ni Wind Shadow. Sa orihinal, sinadya ni Shifeng na gumawa ng labis na pangangailangan ng Wind Shadow. At kung tatanggihan ni Wind Shadow ang kanyang kahilingan, papatayin ni Shifeng ang mga miyembro ng Hundred Ghosts. Pagkatapos ng lahat, ngayong mayroon na siya ng Mobile Fortress, walang sino man ang maaaring magbanta sa pagkakaroon ng Zero Wing. Naturally, hindi niya kailangang pakialaman ang paggawa ng isang kaaway ng Hundred Ghosts. Gayunpaman, hindi mapigilan ni Shifeng na maantig sa alok ni Wind Shadow. Ang Tier 3 mana set equipment ay isang bagay na alam niya ng marami dahil ang pagkakaroon nito ay naitala sa mana forging notes. Gayunpaman, ang dami na pag-aari niya ay hindi kasama ang paraan ng paggawa nito. Tumingin kay Shifeng, nagtanong si Wind Shadow, maaari ko bang malaman kung handa kang isagawa ang transaksyong ito, Guild Leader Black Flame? Okay, sumasang-ayon ako sa iyong alok, sabi ni Shifeng pagkatapos pag-isipan ng bagay. Gayunpaman, kakailanganin kong makipagtulungan ka sa aking panig para patayin ang grupo ng Beast Emperor. At isa pa, ang aking mga tao ay dapat na ang mga taong mamamatay sa mga saboteur na ito. Itim. Apoy! Ang Beast Emperor ay nagkaroon ng urge na sumulong at patayin si Shifeng nang marinig niya ang mga salita ng huli. Maghintay ka! Maya, maya gagawin ko! Gayunpaman, bago pa matapos magsalita ang Beast Emperor, si Shifeng, na nakatayo mahigit apat na raang yarda ang layo, ay biglang lumitaw sa kanyang harapan. Tier 4 na Legacy Skill, Magic Light Assault Ang pag-atake ni Shifeng ay napakabilis na walang makaryak dito, sa oras na napagtanto ng sinuman kung ano ang nangyayari, ang liwanag ng dalawang mundo ay tumagos na sa puso ni Beast Emperor. Ikaw, SV. Natigilan si Beast Emperor nang makita niya ang espadang tumusok sa kanyang puso. Hindi niya pinangarap na gagawa si Shifeng ng ganoon kadesidido, na nagiiwan sa kanya ng walang oras para sa alinman sa kanyang negaw iligtas buhay na mga galaw. At ang mas malala pa, habang nawawala ang lahat ng kanyang HP sa isang pag-atake, napansin niya si Shifeng na may hawak na nasusunog at itim na scroll. Ang napakaitim na magic scroll na ito ay pamilyar sa mga dark player tulad ng Beast Emperor. Ito ay ang tier 3 magic scroll Abyssal Curse. Kapag na-activate, ang scroll ay mag sa isang target at tataas ang parusang kamatayan ng target ng 3 hanggang 5 beses sa loob ng 3 minuto. Napatulala si Lu Xingru sa eksenang ito. Hindi niya akalain na magkakaroon ng ganoong nakakatakot na galaw si Shifeng sa kanyang manggas. Hindi rin niya akalain na mamamatay si Beast Emperor, ganoon lang. Sa susunod na sandali, hinugot ni Shifeng ang kanyang espada mula sa bangkay ni Beast Emperor at kinuha ang dalawang bagay na nalaglag ng huli. Pagkatapos ay inilipat niya ang kanyang tingin kay Lu Xingluo at mahina hong ngumiti. Guild Leader Xingluo, oras na nating bayaran ang ating mga dating utang. Kabanata 2828 Pagtaas ng Antas Sa isang matayog na templo na itinayo sa loob ng isang madilim at tahimik na bundok. Isang itim na flash ang biglang lumitaw sa altar sa gitna ng templo nang mawala ang itim na kidlat na ito ang nakabenda na figure ng Beast Emperor ay pumwesto sa pwesto nito Bukod sa medyo mahina ang aura ni Beast Emperor talagang nanatiling pareho ang kanyang level Nasa level 132 pa rin siya tier 4 sa kabila ng pagpatay sa kanya ni ang kanina lang Itim na apoy Akala mo ba maaabot mo ako ng suntok gamit ang Abyssal Curse Mangarap pa Natanggap ko ang Immortal Body Curse mula sa Evil God Huwag mong isipin na madali mo akong sasaktan nang maalala ni Beast Emperor ang sandaling pinatay siya ni Shifeng, ninisya niya. Maghintay ka. Mayroon na akong pundasyon para mag-evolve ng tier limang faux saint na halimaw. Kapag nakakuha na ako ng sapat na materyales, ipaparamdam ko sa zeroing mo ang takot sa kamatayan. Pinahintulutan siya ng tier 4 na Curse Immortal Body na mabuhay muli sa kanyang itinalagang Evil God's Temple ng walang penalty isang beses sa isang araw. Maari rin niyang gamitin ng curse para patayin ang sarili, at kahit na nasa ilalim ng mga pagpigil ay hindi mapipigilan ang curse na ito na mag-activate. Ang hakbang na ito ay ang trump card na inihanda niya kung sakaling mahuli ng mga NPC. Pagkatapos ng lahat, kung mahuli siya ng mga NPC, partikular na ang mga NPC ng War God's Temple, siya ay mapapahamak ng walang hanggan. Dahil din sa sumpa na ito ay hindi na niya kinailangan pang manirahan sa pagtatago at hindi na kailangang matakot na mahuli. Sayang at hindi ko nagawang iligtas si Lu Xing Luo. Sa tulong niya, mas maaga kong magagawa ang Tier 5 Fo Saint Monster. Muli, tila wala akong ibang maaasahan kundi ang aking sarili, na isip ni Beast Emperor sa kanyang sarili. Hindi tulad ng kanyang sarili, si Lusheng Luo ay nasa Tier 3 lamang. Madaling makuha ni Shifeng si Lusheng Luo. Bukod dito, ang nakaraang pagtakas ni Lusheng Luo mula sa Space Spring City ay nadungisa ng masamang enerhiya ang kanyang katawan. Kung ibibigay ni Shifeng si Lusheng Luo sa War Gods Temple, magiging game over na ito para sa huli. Hindi lamang kailangan gumawa ng bagong account si Lu Xingluo, ngunit kailangan din niyang maghintay ng mahigit isang dosen ng araw bago niya magawa ito. Pero paano kung kailangan kong umasa sa sarili ko? Ngayong mayroon na akong napakagandang kayamanan, lalo pa ang isang libong Mythic Foo Saints, makakagawa ako ng kahit limang libong Mythic Foo Saints sa maikling panahon. Pagkatapos mag-isip hanggang sa puntong ito, binuksan ng Beast Emperor ang kanyang special bag upang kunin ang malaking kayamanan na nakuha niya kamakailan. Lumitaw ang gulat sa mukha ni Beast Emperor ilang sandali pa, ito ay nawala. Matapos tingnan ang kanyang special bag ng tatlong beses, nablangko ang isip ni Beast Emperor. Hindi ito maaaring magkaroon ng. Sa pag-iisip na ito, ang mukha ni Beast Emperor ay namula. Itim na apoy. Hindi ako magpapahinga hanggat hindi ka namatay. Sigaw ng Beast Emperor. Ang nakakabining dagendong ay umalingongaw sa buong tahimik na yungim. Kasabay ng muling pagkabuhay ng Beast Emperor, malapit sa malayong Secret Covenant Tower, pinigilan ni Shifeng si Lu gamit ang darkness bind at banihag siya ng mobile prison. Hindi niya binigyan ng pagkakataon si Lu na tumakas o magpakamatay. Ang buong proseso ng pagpatay ni Shifeng sa Beast Emperor at pagpapakulong kay Lu Xingluo ay tumagal lamang ng limang segundo, at ang panunod sa eksenang ito ay nagpabuga ng malamig na pawis sa mga miyembro ng Hundred Ghosts. Ito ay dahil ang pag-atake ni Shifeng ay napakabilis. Maging si Wind Shadow, isang tier 4 na shadow dancer, ay nagreact lamang sa pag-atake ng si Shifeng ay nakatayo na sa harap ng Beast Emperor. Bukod dito, ang lakas ng pag-atake ni Shifeng ay parehong hindi kapanipaniwala. Bukod sa tier 4 na defensive classes, ang sinumang iba pang tier 4 na manlalaro ay malamang na mamatay kaagad kapag nataman. Samantala, pagkatapos ng pagkamatay ni Beast Emperor, ang hukbo ng Foe Saint ay nahulog sa kaguluhan, at ang natitirang daan-daang libong mga monsters ng Foe Saint ay nagsimulang tumakas sa lahat ng direksyon tanging ang mythic rango na full saint saboteurs ang nanatiling medyo kalmado. Dahil alam nilang hindi nila masisira ang harang na nagsisil sa mapa, ang tatlong plus saboteurs ay agad na nagdagsaan patungo sa grupo ni Shifeng sa huling ditch na pagsisikap. Kalokohang pagtutol. Nang makita ang reaksyon ng mga saboteur, kinuha ni Shifeng ang Ring of Gospel, nag-inject ng limang libong magic crystal sa ring, at nag-activate ng miniature world. Kagad ang espasyo sa loob ng limang libong yarda na radius ng Shifeng ay nagyelo. Sabay-sabay, isang malakas na pressure ang bumaba mula sa langit, na nagpapataas sa bigat ng lahat ng Fosain na halimaw na naruroon at binawasan ng kanilang mga pangunahing katangian at pangangatawan. Sa isang kisap mata, ang mga halimaw ng Fosain ay nahati ang kanilang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Pagpigil sa mundo Gulat na bulalas ni Longday nang mapansin niya ang pangangatawan at bilis ng pagbagsak ng Fosain Saboteurs. Ilang trump card mayroon itong Black Flame. Dati, naisip niya na ang natitirang tatlong plus na Faux Saint Saboteurs ay magdadala pa rin ng maraming problema kay Zero Wing. Gayunpaman, nang makita ang kasalukuyang sitwasyon, nakita niyang katawa-tawa ang kanyang naunang mga iniisip. Ang world suppression ay iba sa epekto ng pagsugpo ng mga ordinaryong magic barrier. Pinigilan nito ang isang tao mula sa lahat ng aspeto, at kahit ang tier 4 na pag na may mana domain ay hindi ito makalaban. At kung ang isang tier 4 na pag ay walang mana domain, hindi sila maaaring lumipad sa loob ng nagyelo na espasyo. Bilang resulta ng miniature world ni Shifeng, ang Four Saint Saboteurs ay nagtataglay na ngayon ng kapangyarihang labanan sa entry level lamang ng tier 4. Bawat isa sa kanila ay bumagsak din sa lupa pagkatapos mawalan ng kakayahang lumipad. Sa oras na ito, pabayaan ng mga manlalaro ng tier 4, kahit ang mga eksperto sa pinakamataas na antas ng tier 3 ay maaaring makipaglaban sa mga mythic monster na ito. Mga binibini at mga ginuo mula sa 100 ghosts, Maari ba kayong kumilos ngayon, ayon sa aming kasunduan? Tanong ni Shifang, nakangiting lumingon sa mga miyembro ng Hundred Ghosts. O biro lang ba ang mga sinabi mo kanina? Nagbibiro ka, Guild Leader Black Flame. Tiyak na susundin namin ang aming kasunduan, sagot ni Wind Shadow, na tumatawa. Gamit ang kanyang kamay, utos niya, ikaw grupo, kumilos ka. Sa pagsunod sa utos ni Wind Shadow, agad na hinarang ng mga miyembro ng Black Knight Legion ang Four Saint Saboteurs. Bagamat ang mga Black Knight na ito ay nasa tier 3 lamang, gumamit sila ng tier 3 mana set equipment. Sa mga tuntunin ng hilaw na kapangyarihan, nalampasan nila kahit ang full saint saboteurs noong ang mga halimaw na ito ay nasa kanilang pinakamataas na antas, pabayaan na ngayon. Sa susunod na sandali, ang mga saboteur ay makikitang nagtataboy pagkatapos lamang ng isang palitan. Hindi sila kalaban para sa Black Knight Legion. Pagkatapos sumulyap sa Black Knights, lumingon si Shifeng sa fire dance at sinabing, Apoy, samahan mo rin si Summer at ang iba pa sa laban. Ang bawat tao ay dapat makakuha ng hindi bababa sa tatlong saboteur kills. Ang mga faux saint saboteur na ito ay ganap na kayamanan. Bagamat hindi sila naghulog ng anumang loot, ang dark Green na ambon na kanilang inilabas ay hindi kapanipani walang halaga hindi lamang sa mga manlalaro ng tier 4 kundi pati na rin sa mga manlalaro ng tier 3. Ngayong dumating na ang panahon ng tier 4, mas maganda kung tulungan niya ang alluring summer at ang iba ay maabot din ng tier 4. Sige, pupuntahan ko sila agad. Tumango si Fire Dance at agad na nakipag-ugnayan sa Mobile Fortress. Habang pinapatawag ng Fire Dance ang alluring summer at ang iba pa, ang unyielding heart at illusory words ay biglang lumapit kay Shifeng. Guild Leader Black Flame, posible bang ibenta mo sa amin ng isang dosina o higit pa nitong mga sabiter? Nahihiyang tanong ni Andy Heart. Handa kaming magbayad ng isang kumpletong tier tatlong legacy para sa bawat isa sa saboteur. Walang paraan na hindi nila pagnanasaan ang mga four saint saboteur na ito. Sa tulong ng kulay abong ambo na iyon, maaari nilang patasin ang mga pagkakataon ng kanilang mga guild speak expert na maabot ang tier 4 ng malaking margin. Sa yugtong ito ng laro, ang iba't ibang superpower ay lahat ay nangangailangan ng tier 4 na mga mandirigma upang ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo. Kung ang kanilang dalawang guild ay makakakuha ng ilan pang tier 4 na manlalaro sa loob ng maikling panahon, mas madali silang makakaligtas sa mahihirap na panahong ito. Sa pagtingin sa nahihiyang mga ekspresyon ng dalawang tao sa harap niya, tumawa si Shifeng at sinabing, huwag ka nang magsabi. Malaki ang sakripisyo ng iyong mga guild sa pagtulong kay Zero Wing na labanan ang mga superpower. Maari kayong kumuha ng tatlong pong saboteur bilang kabayaran. Hindi ko kailangan na magbayad ka para sa kanila. Sa totoo lang, lubos siyang nagpapasalamat sa matigas na kaluluwa at Crimson Emperor. Kung hindi dahil sa tulong ng dalawang guild na ito, hindi mahawakan ni Zero Wing ang Secret Covenant Tower hanggang sa bumalik siya. Kaya naman, hindi niya inisip ang pagbibigay ng ilang Foe Saint Saboteurs. Hindi banggitin, kung ang dalawang super first-rate na guild ay lumakas, mas makakatulong din sila sa Zero Wing. Ang pinakamahalaga, ang Zero Wing ay walang ganoong kadaming manlalaro ng tier 3 na maaaring gumamit ng kulay abong-ambon ng mga Saboteur. Ang kulay abong-ambon ay maaaring inilarawan bilang icing sa cake. Tulad ng Crystal of Souls at Soul Water, ang kulay abong-ambon ay kapakipakinabang lamang sa mga manlalarong may potensyal na maabot ang tier 4. Samantala, wala pang dalawang po tulad ng mga manlalaro sa kasalukuyang Zero Wing. Hindi rin ito magsilbi sa anumang layunin na hayaan ang mga manlalarong ito na makakuha ng higit sa isang stack ng kulay abong-ambon. Ang tulong na makukuha nila para sa kanilang promosyon mula sa isang stack ay magiging kapareho ng kung ano ang makukuha nila mula sa maraming stack. Kaya naman, mas mainam na gamitin ng mga karagdagang saboteur upang itaas ang antas ng sayaw ng apoy at ang iba pa. Salamat, Guild Leader Black Flame. Ang matigas na puso at illusory words ay natuwa ng marinig ang mga salita ni Shifeng. Ang anim na pung saboteur ay magiging higit pa sa sapat para sa kanilang dalawang guild speak experts. Kasunod nito, pagkatapos ng halos isang oras na labanan, nilipol ni Shifeng at ng iba pa ang hukbo ng Fou Noon, tumaas ang level ni Shifeng mula 146 hanggang 148, habang ang Fire Dance at ang iba pang tier 4 na miyembro ng Zero Wing ay tumaas sa level 145. Para naman sa Alluring Summer at sa iba pang mga executive ng Zero Wing na natigil pa rin sa tier 3, sila ay tumaas sa level 130 at mas mataas. Kapansin-pansing nag-level up ang lahat mula sa labanang ito. Matapos patayin ang hukbo ng Four ibinigay ni Wind Shadow ang tier 3 mana set equipment forging design kay Shifeng ayon sa napagkasundoan. At pagkatapos matanggap ang forging na disenyo, pinakawalan ni Shifeng ang Awakened Abyss mula sa kulungan ng Space Spring City at hinayaan ang mga miyembro ng Hundred Ghosts na umalis ng buo kapag na-deactivate ang World Mirror. Sa pagtatapos ng labanan sa Secret Covenant Tower at ang pagkawalan ng World Mirror, ang balita ng labanang ito ay kumalat na parang apoy. Kabanata walundaan at 20 siyang. Pagnakawa ng Beast Emperor Fire Dragon Empire, Flame Dragon City Nalipol ang hukbo ng Four Saint at sumuko ang Daang Ghosts. Paano ito posible? Nang malaman ng iba't ibang superpower ang resulta ng labanan sa Secret Covenant Tower, natulala sila. Pagkatapos ng lahat, ang mga puwersang umaatake sa Zero Wing ay may kasamang isang libong mythic na rango na Saint na halimaw at ang nangungunang mga manlaban ng Hundred Ghosts, isang misteryosong guild na kinatatakutan maging ng Five Great Super Guilds. Gayunpaman, ang gayong puwersa ay talagang nawala. Higit pa rito, ang pagkawala ay isang ganap na pagkatalo, isang one-sided massacre. Lalong nabigla ang iba't ibang superpower nang makita nila ang video ng naglilinis na liwanag na nagpapasingaw sa isang malaking bahagi ng ukbo ng Faux Saint at labis na nasugatan ng bawat isa sa mga Faux Saint Saboteur. Pakiramdam nila ay parang pinaglalaroan sila ng sistema ng malupit na biro nang mapanood nila ang pag-ataking ito. Samantala, sa loob ng Frost Heaven's Residence, nang mabasa ni Moxen ang ulat na ipinadala sa kanya ng kanyang nasasakupan, napabulala siya sa gulat, nakakamangha. Gaya ng inaasahan kay Zero Wing. Naisip ni Frost Heaven na tulungan si Zero Wing na makaalis sa problema nito. Gayunpaman, pagkatapos makakuha ng reserbang pwesto para sa 12 Great Guilds, maraming problema ang hinarap ni Frost Heaven. Ang Sky Dragon House at Pride Empire ay lalong nakakagulo. Ang dalawang Super Guild ay nakipagsagupaan sa Frost Heaven sa maraming pagkakataon sa Fire Dragon Empire pagkatapos ng kompetisyon. Bilang karagdagan, ang mga superpower tulad ng Mythology at Miracle ay lihim na nakagambala sa mga operasyon ng Frost Heaven. Dahil dito, napakahirap para sa Frost Heaven na ipalaganap ang impluensya nito sa Fire Dragon Empire. Kung hindi dahil sa Frost Heaven na kumukuha ng iba't ibang pangunahing lungsod ng NTC sa Fire Dragon Empire at nakakuha ng isang home ground advantage, matagal nang napunit ang guild. Pagkatapos ng lahat, ang Sky Dragon House at Pride Empire ay may napakalalim na pinagmulan sa Fire Dragon Empire. Sa katunayan, ang ilan sa mga puwersa ng NPC ng Fire Dragon Empire ay nakipag sa pa sa dalawang Super Guild. Sa kabutihang palad, sinakop din ng Frost Heaven ang Snow Lion Kingdom, isang baybaying bansa. Ang kaharian ay nagbigay sa Frost Heaven ng tuloy-tuloy na supply ng mga mapagkukunan at pondo, na nagpapahintulot sa guild na magpatuloy sa pakikipaglaban sa Fire Dragon Empire. Isang mobile fortress, di ba? Hindi rin maiwasan ni Hong Xinyuan na maingit nang mabasa niya ang impormasyon tungkol sa small mobile fortress. Nagtataka ako kung kailan tayo makakakuha ng isa sa atin. Ayon sa mga ulat, sa mga nakakasakit at nagtatanggol na kakayahan ng mobile fortress, maaari itong mabuhay sa isang level isandaan at apat na pungtuas na neutral na mapa. Ginawa nitong pangarap na pasilidad ng lahat ng superpower sa yugtong ito ng laro. Hindi lang pinayagan ng mga level 140 plus na neutral na mapa ang mga manlalaro na mag-level up ng mas mabilis, ngunit mayroon din silang iba't ibang pambihirang mapagkukunan, legacies, sinaunang guho, at maging ang Seven Luminaries Crystals. Sa orihinal, ang mga manlalaro ay maaaring makakuha ng Seven Luminaries Crystals mula lamang sa ilang partikular na mapa. Gayunpaman, ang lahat ng mga mapa sa itaas ng level 140 ay nagkaroon ng malaking pagkakataon na magkaroon ng Seven Luminaries Crystals. Ito ay dahil ang mga random na team dungeon at limitado sa oras na regional dungeon na lumitaw sa mga mapa na ito ay may maliit na pagkakataon na malaglag ang 7 Luminaries Crystals. Gayunpaman, ang mga mapa ng level 140 plus ay lubhang mapanganim. Hindi lamang ang mga dayuhang enerhiya na mabilis na makakasira sa katawan ng isang manlalaro ay tumagos sa mga mapa na ito, ngunit ang mga malalakas na halimaw ay laganap din sa kanila. Bagamat ang level 140 plus na mga mapa ay hindi kasing gaya ng mga ipinagbabawal na lupain, ang beast tide ay madalas na nangyayari doon, anuman ang gabi at araw. Maging ang mga eksperto sa tier 4 na ay mamamatay kung hindi sinasadyang makatagpo sila ng isa sa mga beast tide na ito at napalibutan. Pinakamahalaga, ang mga mapa ng level 100 at 40 plus ang pangunahing lugar ng pangangaso ng mga NPC. Ngayong mayroon ng Mobile Fortress si Zero Wing, naisip na ni Hong Zinyuan kung gaano kalaki ang bentahe ng guild sa hinaharap. Sa katunayan, ang kumpletong kontrol nito sa Secret Covenant Tower ay nagbigay na sa kanya ng isang kalamangan na hindi kahit na ang mga Super Guild ay nagtataglay. Sa puntong ito, ang kailangan lang gawin ng Zero Wing ay maghintay hanggang magkaroon nito ng sapat na bilang ng mga manlalaro ng Tier 3. Sa sapat na lakas, maaaring magsimulang sakupin ng guild ang iba't ibang resource spot at mga lungsod ng NPC sa God's Domain. Sa kalaunan, ang Zero Wing ay maaaring maging isang pag-iral na koga sa limang mahusay na super guild. Kasabay nito, natanggap din ng Cold Shadow, sa malayong Apocalypse Empire, ang nakakagulat na balitang ito. Kawili-wili Maging ang hukbo ng Four Saint at Hundred Ghosts ay walang magawa laban sa kanila. Isang pambihirang ngiti ang ipinakita ni Cold Shadow sa kanyang mukha nang mabasa niya ang ulat na ipinadala sa kanya ng kanyang subordinate. Pagkatapos magdusa ng gayong kaawa-awang pagkawala, malamang na mawala si Lu sa kanyang posisyon bilang tagapagmana. Ano ang dapat nating gawin ngayon, Vice Guild Leader? Nag-aalalang tanong ni White Feather. Pinadala kami ng guild leader dito para maglagay ng matibay na pundasyon sa silangang kontinente para madaminin namin ang dalawang kontinente sa hinaharap. Gayunpaman, ang Zero Wing ay lumalakas habang ang Miracle ay may kalahating paa sa libingan. Huwag kang mag-alala. Hanggat na kumpleto natin ang gawaing ibinigay sa atin ni Lord Odin, ang mythology ay hindi nahaharap sa anumang mga hadlang sa silangang kontinente, sabi ni Cold Shadow na may mahinang ngiti. Kung tayo ay mapalad, maaari pa nating sakupin ang mga lungsod ng Zero Wing. Pagkatapos ng lahat, ang iba't ibang kapangyarihan ng Silangang Kontinente ay wala ng mahabang panahon. Wala ng maraming oras na natitira. Bahagyang nagulat si White Feather nang marinig ang mga salita ni Cold Shadow. Gayunpaman, mabilis niyang naalala ang isang bagay at nagtanong, nagtagumpay na ba si Lord Odin sa kanyang paning? Ma'am! Ang Silangang Kontinente ang magiging unang larangan ng digmaan. Tumanggo si Cold Shadow. Kapag dumating ang oras na iyon, ang iba't ibang kapangyarihan ng silangang kontinente ay maaari lamang manood habang sila ay unti-unting namamatay. Kahit na ang Zero Wing kasama ang mobile fortress nito ay hindi maliligtas. Twin Towers Kingdom, Space Spring City Dahil sa landslide na tagumpay ni Zero Wing, ang iba't ibang superpower na puwersahang Sam Aikop sa Space Spring City ay nahulog sa pagkabalisa. Hindi nila akalain na ang lahat ng kanilang pagsisikap ay mauuwi sa wala. Gayunpaman, hindi tulad ng mga miyembro ng Superpower, ang mga miyembro ng Zero Wing, Unyielding Soul, at Crimson Emperor ay nagsaya at nagdiwang na parang mga baliw. Pagkatapos ng lahat, ang labanan sa Secret Covenant Tower ay nag-iwan sa kanilang tatlong guild na may kumpletong pagmamayari ng Tore. Samantala, sa Tier 3 Legacies na ginawa ng Tore, ang bilang ng mga Tier 3 na eksperto sa kanilang tatlong guild ay tataas. Sa kalaunan, kahit na ang mga Super Guild ay hindi makakapantay sa kanila, sa katunayan, binigyan ng sapat na oras, ang kanilang tatlong guild ay hindi na kailangang mag tungkol sa mga puwersa ng NPC. Elder Wind Shadow, bakit mo ibinigay ang tier 3 mana set equipment forging design sa Zero Wing? Iyon ay magpapalakas lamang ng Zero Wing at lubos na makakaapekto sa ating mga plano. Siguradong pagagalitin tayo ng guild leader kapag bumalik tayo, tanong ni Awakened Abyss, nakalalabas lang mula sa kulungan ng Sky Spring City. Natigilan siya ng marinig ang mga aksyon ni Wind Shadow. Maaaring payagan ng tier 3 mana set equipment ang mga manlalaro ng tier 3 na labanan ang mga manlalaro ng tier 4. Ano guild na maaaring gumawa ng marami set na ito ay magiging isang malaking banta sa laro. Sa katunayan, ang disenyo ng forging ng set ay maaaring ituring na mas mahalaga kaysa sa Mobile Fortress. Pagkatapos ng lahat, ang Mobile Fortress ay makakapag-secure lamang ng isang lokasyon sa isang pagkakataon. Sa paghahambing, ang pagkakaroon ng maraming tier 4 na mga mandirigma ay nagpapahintulot sa isang guild na makakuha ng maraming posisyon ng sabay-sabay. Abyss, hindi mo pa rin ba naiintindihan ang personalidad ni Elver Wind Shadow? Biglang tanong ni Long Day na nakangiti. Sa tingin mo bahahayaan niya si Zero Wing na samantalahin siya? Anong ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong ni Awakened Abyss. Gaano kalakas ang tier 3 mana set equipment, sa tingin mo ba ay magagawa ito ng zeroing ng maramihan sa pamamagitan lamang ng pagkakaroon ng forging na disenyo nito? Chuckling, Long Day Explain, ang minimum na kinakailangan para ma-forge ang set ay isang advanced master forger. Bilang karagdagan, ang pinag-uusap ang palsipikado ay dapat na nasa pamantayan ng advanced magician. Pinakamahalaga, ang set ay nangangailangan ng hindi kapanipaniwalang bihirang mga materyales upang makagawa. Ang mana adamantite ay halos hindi magagamit kahit sa aming panig, pabayaan dito. At kahit na ipagpalagay natin na ang Zero Wing ay maaaring aktual na gumawa ng set, mayroon pa rin kinakailangan sa tier 4 na lakas para sa pag-equip nito. Kung hindi matutupad ng Zero Wing ang kahit isa sa mga puntong ito, ang pag-forging na disenyo ay hindi mas mahusay kaysa sa isang piraso ng scrap paper. Sa pakikinig sa paliwanag ni Long Day, agad na natauhan si Awakened Abyss. Nakangiting sabi niya, sa madaling salita, ang nakuha ni Zero Wing ay isang piraso lang ng scrap. Papel. Tama iyan. Ang Black Flame na iyon ay nag-iisip na siya ay gumawa ng malaking kita, ngunit iyan ay malayo sa pagiging totoo sa katotohanan, sabi ni Long Day, na tumatamo. Gayunpaman, dapat tayong umalis sa lugar na ito ng mabilis. Ipinalam sa amin ng guild leader na malapit ng mapahamak ang kontinenteng ito. Kapag natapos na natin ang ating mga gawain dito, kailangan nating bumalik sa lalong madaling panahon. Masama kung madala tayo sa gulo. Naiintindihan ko. Kukumpletuhin ko ang mga gawain na ibinigay sa akin ng guild leader kasama si Jade Leaf, sabi ni Awakened Abyss, na lalong nasa sabik pagkatapos marinig ang mga sumunod na salita ni Long Day. Dati, nakakaaliw pa rin siya sa paghihiganti kay Zero Wing. Gayun pa man, sila ngayon ay tila kalabisan. Habang naghahanda ang mga miyembro ng Hundred Ghosts na umalis sa Space Spring City, sa loob ng malayong mobile fortress, nagulat si Shifeng nang siya niya ang mga bagay na nalaglag ni Beast Emperor. Paano napunta ang bagay na ito sa kanyang mga kamay? Sa loob ng ilang sandali, hindi napigilan ni Shifeng na pagdudahan ang kanyang mga mata. Ito ay dahil ang parehong mga bagay na nalaglag ni Beast Emperor ay hindi pangkaraniwan. Ang isa sa kanila ay isang bagay na hinahanap ni Shifeng sa lahat ng oras na ito. Ang kayamanan ng apoy, Purification Crown. Kabanata 2830 Kayamanan ng apoy. Hindi napigilan ni Schieffel na tuwang-tuwa habang nakatingin sa Purification Crown. Hindi naging madali ang paghahanap ng Seven Treasures. Kahit na maaari niyang gamitin ang Golden Stigmatas Detect skill upang mahanap ang Seven Treasures, ang skill ay may limitadong sa claw. Bukod dito, mayroong maraming mga paraan upang harangan ng isa ang mga epekto ng skill. Kunin ang Purification Crown sa kanyang mga kamay, halimbawa. Ni ang mga aktibo o passive na epekto ng pagdetect ng detect ay hindi tumutugon dito. Kaya naman, ang pagkuha ng Treasure of Fire mula sa pagpatay sa Beast Emperor ay naging isang ganap na sorpresa kay Shifeng. Tinapik niya ang kanyang daliri sa Purification Crown at tinawag ang attribute panel nito, na interesado sa mga function ng maalamat na Treasure of Fire na ito. Purification Crown, Fragmented Legendary Rank Item Isang fragment ng Treasure of Fire Gayun paman, dahil sa pagiging sealed ng Evil God, ang fragment ay hindi kayang ipakita ang tunay na kapangyarihan nito. Kasanayan isa, Seed of Flame, maaaring kontrolin at gawin Seed of Flame ang lahat ng apoy. Sa pagsipsip ng Seed of Flame, magagawa ng user na manipulahin ang apoy na ginamit upang likhain ang Seed of Flame. Maaaring magbago ng hanggang sa tier 4 na apoy. Cooldown, tatlong araw. Kasanayan dalawa. Purification Fire, gumastos ng 300 magic crystal na nauugnay sa apoy para makagawa ng Purification Fire. Ang purification fire ay may 20% na posibilidad na itaas ang life rating ng isang nilalang at isang 80% na pagkakataon na lubusang mapatay ang isang nilalang. Kasanayan tatlo. Divine Purification, gumastos ng God Crystals para dalisayan ng Purification Crown. Kabuang dalawampung God Crystals ang kailangan para dalisayan ng Purification Crown. Kasalukuyang bilang ng Absorbed God Crystals, zero. Ang item na ito ay kinakalawang ng kapangyarihan ng Evil God. Ang Golden Stigmata ay maaaring linisin ang masamang enerhiya na umaagna sa item na ito sa tulong ng God Crystals. Hindi masisira. May pagkakataong mahulog sa kamatayan. Hindi nakakagulat na ang Beast Emperor ay nakagawa ng napakaraming Mythic Foe Saints. Siya ay umaasa sa kakayahan ng koro ng ito. Namulat ang realisasyon kay Shifeng nang matapos niyang basahin ang Purification Crowns Attributes. Kailangan niyang aminin na ang bawat isa sa pitong kayamanan ay lumalaban sa langit. Ang Purification Fire Scale ng Purification Crown ay isang ganap na kayamanan pagdating sa pagtataas ng potensyal ng isang nilalang. Ang tanging kapintasan nito ay ang 80% na posibilidad na maging sanhi ng pagkamatay ng target na nilalang. Maliban kung naubos na ng isa ang kanilang nakatagong potensyal at naghahanap pa rin ng karagdagang pagpapahusay, ang paggamit ng Purification Fire ang dapat nilang huling paraan. Tanging ang isang tulad ng Beast Emperor na madaling makagawa ng mga faux saint na halimaw, ay maaaring gumamit ng Purification Crown ng walang pag-aalala. Hanggat nagawa niyang makabuo ng kahit isang Mythic Rank Fu Saint Monster, hindi na mahalaga kahit nagumastos siya ng daan Grand Lord Rank Fu Saint Monster sa proseso. Pagkatapos ng lahat, ang paggawa ng mga monsters ng Fu Saint na nirirango ng Grand Lord ay isang hindi kapanipaniwalang simpleng proseso. Ang tanging problema lang ng Beast Emperor ay ang paghahanap ng kinakailangang mga magic crystal na may sunog. Kung ang Purification Fire Skill ay nangangailangan ng ordinaryong magic crystal sa halip, ang Beast Emperor ay malamang na magkaroon ng sampu o kahit daan-daang libo ng Mythic Rank 4 Saint Monsters. Ipinaliwanag din ito kung bakit lumikha ang Beast Emperor ng isang organisasyon tulad ng Saint's Hand upang suportahan siya. Ang Purification Fire na ito ay talagang isang hiyas. Kahit na ang rate ng tagumpay nito ay 20% lamang, ang posibilidad na itaas ang life rating ng isang nilalang ay ginagawang lubos na sulit ang panganib, malungkot na napabuntong hininga si Shifang habang tinitingnan ang mga epekto ng Purification Fire. Ang terminong, nilalang, ay hindi lamang tumutukoy sa mga faux na halimaw. Sinasaklaw nito ang mounts at NPCs. Sa katunayan, ang purification fire ay gumana rin sa mga manlalaro, na may makabuluhang pinaliit na epekto. Sa karamihan, maaari nitong itas ang mga pangunahing katangian at pangangatawan ng isang manlalaro. Hindi ito makakatulong sa mga manlalaro na ma-promote sa tier 4 o mas mataas. Gayunpaman, ito ay ibang kwento para sa mounts at NPCs. Para sa mounts at NPCs, ang pagpapahusay sa kanilang life ratings ay makabuluhang magpapataas ng kanilang pagkakataong makumplito ang kanilang mga promosyon. Gayunpaman, sa oras na ito, hindi nang ahas si Shifeng na mag-eksperimento sa purification fire. At least, hindi niya gagawin yun habang ang success rate ng steel ay nasa 20% lang. Pagkatapos ng lahat, ang mga flying mount at mga personal na guard na may mataas na potensyal sa paglago ay hindi madaling mahanap. Kung hindi siya pinalad at nasusunog ang isa, tiyak na mamamatay siya sa panghihinayang. Kasunod nito, itinuon ni Shifeng ang kanyang mga tingin sa unang skill ng Purification Crown. Ang Seed of Flame na ito ay magandang bagay. Ang isang malakas na apoy ay maaaring walang kabuluhan para sa mga ordinaryong manlalaro, ngunit ito ay isang banal na tool para sa mga manlalaro ng pamumuhay, partikular na ang mga peke at alchemist. Ang pagkakaroon ng isang malakas na apoy ay madaragdagan ng kanilang antas ng tagumpay sa produksyon ito ay totoo lalo na para sa Mysterious Flames kahit na ang tier isang mysterious flame ay magiging malaking tulong sa mga manlalaro ang tanging problema ay ang pagsipsip ng isang mahiwagang apoy ay isang napakasakit na proseso isang bagay na hindi kayang tiisin ng sinuman bukod dito kapag mas malakas ang mahiwagang apoy mas masakit ang proseso ng pagsipsip dati nang itali ni Shifeng ang tier tatlong purple thunder flame labis siyang nagdusa dahil sa antas ng sakit na naranasan niya, nag-alinlangan siya na ang mga dalubhasang manlalaro ng lifestyle ay makakatanggap ng tier 3 mysterious flame. Pagkatapos ng lahat, hindi tulad ng kanyang sarili, ang mga dalubhasang manlalaro ng lifestyle ay may posibilidad na magkaroon ng mas kaunting tolerance para sa sakit. Gayunpaman, maaaring mapahinin ng Seed of Flame skill ang napakasakit na proseso ng pagsipsip na ito sa pamamagitan ng pagpapalit ng apoy sa Seeds of Flame. Ang pagsipsip ng binhi ng apoy ay hindi gaanong masakit kaysa sa direktang pagsipsip ng apoy. Ang mga manlalaro ay magkakaroon ng mas madaling panahon sa pagkuha ng kontrol sa isang apoy. Siyempre, ang pinakamagandang bahagi sa Seed of flame skill ay hindi ang katutuhan ng maaari nitong gawing Seeds of Flame ang Mysterious Flames. Ang paglalarawan ng skill ay malinaw na nakasaad na maaari nitong gawing Seeds of Flame ang lahat ng apoy. Ang apoy ay hindi lamang tumutukoy sa mahiwagang apoy. May iba pang mga uri ng apoy, tulad ng mga apoy na iniluwal ng mga halimaw at natural na mga apoy. Sa madaling salita, ang Seed of Flame Steel ay isang makalangit na skill na may kakayahang lumikha ng mysterious flames. Ang kailangan lang gawin ni Shifeng ay maghanap ng malalakas na apoy at ay convert ang mga ito sa mysterious flames. Gayunpaman, habang tinataka ng Purification Crown, ang pinakamagagawa nito ay ang Tier 4 na Mysterious Flames. Gayunpaman, ito ay isa ng walang kapantay na mahalagang kakayahan. Sa God's Domain, ang pambihira ng Tier 3 Mysterious Flames ay kapantay ng fragmented legendary item. Tulad ng para sa Tier 4 na Mysterious Flames, sila ay karaniwang bagay ng mga alamat. Gayunpaman, ang Purification Crown ay talagang may kakayahang lumikha ng Tier 4 na Mysterious Flames. Makikita ng isang tao kung gaano kalaban sa langit ang kakayahang ito. Siyempre, ang paghahanap ng apoy na maaaring gawing Tier 4 na Mysterious Flame ay hindi isang madaling gawain. Pagkatapos ng lahat, ang mga pag-iral na may kakayahang gumawa ng napakalakas na apoy ay hindi isang dosina. Gayunpaman, masisiyahan si Shifang hanggat makakagawa siya ng ilang tier 3 Mysterious Flames. Para sa mga manlalaro ng lifestyle ng Candlelight Trading Firm, ang pagkakaroon ng tier 3 Mysterious Flame ay isang bagay na nangyari lamang sa kanilang mga panaginip. Kinuha ni Shifang ang tier apat na Hellfire, isang nasa nasasabik na ekspresyon ang makikita sa kanyang mukha. Noong una ay nagplano akong maghintay ng ilang sandali bago ito ay absorb, ngunit sa palagay ko ay maaari ko itong subukan ngayon. Matagal na niyang inaabangan ng pagsipsip ng apoy ng impyerno. Gayunpaman, naunawaan din niya na ang pagkuha ng control sa isang tier 4 na mysterious flame ay hindi maisip na mahirap. Ang proseso ay magkakaroon ng napakataas na pangangailangan sa kanyang konsentrasyon at pagtitiis sa sakit. Kung nabigo siyang masipsip ang apoy ng impyerno, maaari pa siyang makaranas ng backlash. Kaya naman, pagkatapos makuha ang apoy ng impyerno, hindi siya basta-basta ng ahas na sumipsip nito. Bukod dito, pagkatapos niyang maabot ang tier 4, ang kanyang kaluluwa ay lumakas ng husto, na nagbigay daan sa kanya na labanan ang banta ng Soul Chain sa mas mahabang panahon. Hindi na niya kinailangan pang makipagsapalaran. Gayunpaman, ngayong mayroon na siya ng Purification Crown, hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga panganib ng pagsipsip ng Hellfire. Kasunod nito, ginamit ni Shifeng ang Purification Crown sa Hellfire. Ang corona ay agad na naglabas ng isang nakasisilaw na ningning at isang gintong ambon ng pamalat sa apoy ng impyerno. Nang maramdaman ang banta mula sa Purification Crown, ang Hellfire ay nagsimulang lumaban ng marahas. Ang aura nito ay nagliliyab hanggang sa kalabanan nito ang Superior Mythic Monsters. Gayunpaman, ang Purification Crown ay isa sa Seven Treasures, isang bagay na maingat na ginawa ng Goddess of Space, isang sinaunang diyos. Kahit na ito ay isang fragment lamang ng original na Treasure of Fire ang kapangyarihan nito ay hindi isang bagay na maaaring labanan ng isang tier 4 na mysterious flame. Makalipas ang dalawampung segundo, ganap na nilamon ng purification crown ng apoy ng impyerno at ginawa itong madilim na kulay abo na binhi ng apoy. Sa kasalukuyang anyo nito, ang kapangyarihan ng hellfire ay lubhang napigilan. System, nais mo bang makuha ang binhi ng apoy ng impyerno? Isip-sip. Nang makita ang prompt ng system, pinili ni Shifang na i-absorb ang tier 4 na seed of flame ng walang pag-aalinlangan.